Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Kay tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan, mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas mo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na, makilahok sa pag-unlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Heto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Pwede bang malaman ko ang tunay na pangalan mo? Ang ganda mo kasi sa picture mo, gandang hina. Okay, so good morning, Maya Payabak po, Guagua. So Maya Payabak Central Luzon, Maya Payabak Pampanga, Maya Payabak po Pasibayo, Guagua. May 27 tamo ngayon ni Sir Chris. Yes po, Sir Bon. And Maya Pabak po Pasibayo, kareng makiramdam po. Ngayon po, Sir Bon, maka-live ta na king Facebook Live. Wapin last week, po, wapo. Pasensya na po, manyad kaya pong dispensa kitang last week na po, alakabi pong
kami po may kapag live streaming Yes, katang last week kasi may ka technical problem. Yes po. Pero nung burideng panalben Sir Bon, as per kaya katamo pong karing mag-technical, maka-upload na po king Yes. FB page ning Radyo Guagua. So reta pong eme ka panalbe last week or eme ka pakiramdam, pwede ya pong balikan itang kaya kaming meging programa last week po king Radyo Guagua. Maka-upload na po king karilang FB page. Kitang topic tamo kanto, kitang milabasa na Biyernes, Sir Chris. NDHS? Yes po, okay. Sir Bon. National Demographic Graphic and Health Health Survey. Survey. Yeah. Okay, so ongoing ya po itang survey ta hanggang ngayon. So anyaran mi po yung kaya kayong kaya na tatong kaya kaming maging sample respondents, sample household. Sana po nung muntala po kaya kayong bale, katokla po, sana po pagsabihan tala pong masalese, manyad kaya pong anyaran mi po itang kaya kayong kooperasyon. Yes. Importante ya po kasi itang survey ito. Po. So Sir Chris, bayo na namang topic yung pisabihan ta kanini Yes actually. po, Sir Bon. Tutoy ta. Ngayon ni Sir Bon, data pong last week, kaya tala mo po retang yung may kapakiramdam. Kung sabi namin pong Sir Bon, talagang importante ya po itang ongoing na survey po itang NDHS, Sir Yes. Bon. And data pong yung may kapakiramdam last week, ito po yung importansya na po yan. Metong niya pong parang maging reference da, Sir, datang kaya katamong lawmaker, ning kaya katang LGU, nung nano bang klaseng parang programa ing gawan da po ketang certain area. Pag ikit da po ketang survey na ita, nating something na dapat i-improve, like for example ing awareness da po ring tao keng health about caring Yes. mialo-aluwang bagay po na part na nitang survey. So para po mas detail ja ing kaida, Sir, pwede ya pong panalben pa si Bayo itang kaya katamong Okay. live po last week. Opo. Particularly po, dito itang kaya katamong kay, dito pong kababaihan, ditang Yes, babay, uling ito pong survey ito, patungkol ya po kareng kaya, ito pong questions ka rin na talagang babae lamo pong 15 to 49 years old, din kaya katamong respondents ka rin po, no? So, dakal po yung kutang ka rin, awareness and about violence, Yes po. sexual abuse, awareness po kayong ganaganang bahagi, basta lalo na po kayong health, Yes, maternal, child health care, ganagana po ating question kaya tang National Demographic and Health Survey ita. Masanting po itang kay. And also, may miya tamo pong dito kay update kaya katamong kayong PhilSys na itang talagang ongoing project activity na ng PSA. Nationwide ya po yun, not only in Pampanga but also in national Yes, level na po yung kaya katamong PhilSys na. Sir Bon, and yes po, Sir Bon, and masaya kami pong ibalita na yung kaya katamong PhilSys is achuta na king 70%. Ayun. Kareng 5 years old and over, kaya lang po tintapaling 30% pa Remaining. Yes Okay. po. So mag-range siya po ita king mga achu pa po king mga more than 800,000 tao na ali pa may register king Pampanga and king pong City of Angeles. So Pasibayo po, agkatantalang Pasibayo, Sir Bon, retang ali pa po rehistrado. Para po atamasa tayo ing maging ginhawa na po pag talagang may implement na ing PhilID. Ngayon pa mo po samantalang tanay itang pagkakataon na makapagparehistro tamo po king national ID. Okay, so kalupala po sinabi ng Sir Chris na po daratang nga panahon po talagang maging mandatory na po yung pa mag-present mo po kitang one identity na po ito po kaya katamong national ID. Okay, so May 27, 2022 at exactly 9:10 a.m. Okay, Friday po ngayon So, ating kaya pong bayong topic, i-discuss kaya kayong ngayon imbita kami po talagang reta pong batikan pong kay magagaling pangaras po karetang field na po ning kaya katamong pisabyan ngayon ng Aldo ngayon po. Syempre, po lumwal kayong obra na po ng PSA ni. What we are doing every Friday is all about the projects and activities of the PSA. And gana-gana po, mapastatistical yaman yan, civil registration or national ID. Sir Chris, talagang Yes po. tatakil tamo kayo holistic yung kaya katamong approach kayo ito talagang nung nano ya talaga itang project na ng PSA makapanahon ang pong paratang didiscuss talaga kayo ng kaya katamong palatuntunan kitang PSA talakayan sa Radyo Guagua 99.9. So Sir Chris, din kaya katamong guest ngayon balo ko
Kaya biya mong magbiyahe rin, papunta kin. So, pakilala mo nila, Sir Chris. Yes po, Sir Bon. So, ing maging topic tamo pong pisabyan ngayon Aliwa mo po ing karelang talagang actually, Sir Bon. Lilingunan po dakal pang aliwang Ay, project Diyos ko. po na nung pisabyan mo po itang project tatal nanda po talagang aliwa mo po ing pisabyan tangin pero for this day po atin tamo pong pisabyan na metong na namang survey pero bayo po ito ipakilala ko la pa mo po syempre rin kaya katama pong syempre. bisita and syempre po may invite tamo po from the provincial office na po ning Pampanga king opisina tamo po Sir Bon ing metong po karing statistical specialist 2 ne po, Ma'am Annalyn Alinea. Ma'am, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hi, Ma'am Ann. So, parati kong sina-shoutout si Ma'am Ann pag halimbawa ng every Friday. Oo. Sabi ko, yung mga kasama kong specialist to sa PSA Pampanga, shoutout sa inyo, sabi ko. So, now, kasama na natin siya dito sa studio. Yes po. And, oo nga pala, Sir Chris, by the, bago akong si Sir Jun Dave pala, yung ating isang guest, hindi siya nakakaintindi ng Kapampangan. Ay, oo Paano nga ba to, pala. Sir? Nakakaintindi. Nakakaintindi lang. Alam mo naman yung mangan. Yes, sir. Malago, alam mo yung malago. Yes, sir. Yung katabi ko. Thank you, sir. Yung masanting, sir. Yes, sir. Katabi ko din. Okay. Ilan, sir? Ang tanong na lang, Nagbubulahan ilan? tayo dito. Kasi sir, katabi niya Ang tanong ko na lang kung ilan, yung masanting. Oo. Para Lahat, baka, sir. Lahat. Sir Chris, pakilala mo na kaya kasama guys. What nung nakalim pabirasin eh. Okay po. So ipapakilala ko din, syempre nag-invite din po tayo from regional office ng PSA po. Kasama din po natin ngayong umaga. Yan, nagtagalog na ako dahil nga si Sir Jun Dave dahil ano po siya? Nueva Ecija, sir, no? Tama. Okay. Yes, So yung ano po natin is from Nueva Ecija talaga siya pero dito po siya nag-work sa may regional office. Kasama natin po ang Senior Statistical Specialist from regional office po, si Sir Jun Dave Patricio. Sir, good morning po. Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat. Sir Bon, Sir Chris, and Ma'am Ann, magandang umaga po sa ating lahat. Okay, sir, good morning po. So, medyo ang talakayan po natin is yung talagang forte po ng ating mga panauhin ngayon, si Sir Jun Dave at saka si Ma'am Ann. So, si Ma'am Ann po yung focal person po ng Palay and Corn Productions ng survey ng PSA Pampanga. Si Sir Jun Dave naman po, ito po isa sa mga hawak din niyang vocality sa region na Palay and Corn Production. So, alam ko may inahandang presentation sino unang magpi-present? Ladies first. Ladies first. Ladies first. Okay, so syempre, the rose among the thorns daw, ang unang magpipresent. So, si Ma'am Ann. Ma'am Ann, binibigay ko na po yung floor sa inyo, ma'am. Okay. So, Ma'am Ann, ano ko lang po yung naka-flash po natin sa screen ngayon is yung about sa Palay Production Survey na presentation po. Tama. Okay po. Sa ano po na, okay. Ayun po. So, naka-flash na po siya sa ating screen. So, Wala siya dito. dito na lang sir. Dito. Dito na lang tayo sa Hindi, kay Ma'am Ann siguro yan. Na ibibigay. Ayan. So, ayan, pasensya na po kayo, nagkaroon lang ng swapping ng gadget po dito. Okay, so Ma'am Ann, sige po, Ma'am Ann. Sige po. So, ang una ho nating i-discuss is the Palay Production Survey. So, ito po ay isa sa mga major agricultural survey na kinokonduct po ng aming opisina, ang Philippine Statistics Authority. So, nagge-generate po ito ng estimates sa palay production, area, yield, and other production-related data na nagsaserve as inputs po para sa mga polisiya at programa on palay and rice. So, ano po ba ang gamit nito? Yes. So, ang production data na nage-generate po sa Palay Production Survey ay nagsaserve po as inputs sa value of production sa ating Philippine Agriculture and Fisheries at sa preparation po ng gross domestic products. So, ang survey na to, sumusuporta po siya sa needs ng ating mga policy planners and policy and decision makers at mga iba pa pong stakeholders sa ating agricultural sector, particularly po ang NEDA, DA, PhilRice, and PICAF. So, ang authority po para makapag-conduct kami ng aming Palay Production Survey, siyempre po ang RA 10625 na kilala po as the Statistical Act of 2013,
which was approved on September 12, 2013, na sinasaad po na ang PSA shall be primarily responsible for all national censuses, surveys, sectoral statistics, consolidation of administrative recording system, and compilation of national accounts. So, nandyan po nakapaloob yung aming confidentiality of information na nakasaad po sa Section 26 of RA 10625, kung saan ang aming pong mga nire-release ay mga aggregated information na lang in form of statistical inquiries, surveys, and censuses. Statistical tables na lang po ang aming nire-release. Wala pong reference to any individual, corporation, association, partnership, institution, or business enterprise na makikita. Sa amin naman Section 27 ng RA 10625, SIM naman po na nagtatrabaho sa PSA ay hindi po pwedeng i-divulge ang anumang information na nakukuha po namin kasi bawal na bawal po yan. At kung meron man pong lumabag dyan, ay magkakaroon po ng penalty or fine po ng not less than 5,000 or not more than 10,000 and or imprisonment of 3 months but not to exceed 1 year subject to the degree of breach of information. And then, nakalagay din po dyan, nakapasaloob din po dyan, yung Republic Act 6713, yung Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, dated February 20, 1989, Section 7, yung disclosure or misuse of confidential information sa mga public officials and employees shall not use or divulge information or classified information officially known to them by reason of their office and not made available to the public either to further their private interests or give undue advantage of anyone or prejudice to the public interest. Nakapasaloob po kasi dyan, as public official, we are not allowed or lahat ng alam namin sa trabaho will not be divulged to any person kasi yes, importante yan. Ano, bawal po yan. Po ang pinag-uusapan natin dyan, ate. Yes, sir. Okay. And then, yung sa isang section naman po ng 10625, yung section 25, yun naman obligation ng respondents to give truthful and complete information. So, sa lahat ng mga survey namin, dapat, yung mga respondents namin, binibigay nila yung totoo o at least man lang closer to the truth ng mga information na kinukuha namin. Kasi kung hindi po nila gagawin yon, meron ding kaukalang penalty na aabot sa 100,000 at imprisonment of 1 year. Pero dito po sa ating province, meron na po tayong mga... Wala. So, very cooperative ang ating yes, mga yes, respondents. Kasi yung ating mga statistical researcher naman, equipped naman sila at na-train na makuha yung tamang informasyon sa kanila. So, parang lumalabas, tamang coordination na lang tsaka tamang pakiusap na information dissemination doon sa mga respondent natin on how do we explain yung bakit yung ating mga survey, bakit natin kailangan yung mga maganda yun. tinatanong. Saka ma'am, importante sir na tama yung mga ibigay nilang information kasi nga ito yung ginagamit gaya nga nung nasa presentation kanina ma'am ng ating mga lawmakers, yung sa mga ibang agencies, yan yung mga ginagamit nilang mga data po para makapag-create ng program. So, yung mga binibigay po natin mga information dun sa mga nila sir, mga samples na importante po na tama yung mga ibigay ninyong information para tama din po yung ma-create na program para po sa kanila. Anyway, sila naman yung makikinabang ma'am kung sakali man pong tama yung mga binigay nilang information. Yes, sir. Kasi ito nga yung ginagamit ng mga ating policy makers sa kanilang pagpaplano. At ire-reflect din naman sa mga tao later. Hindi lang nila nararamdaman, pero ginagawa itong basihan ng ating gobyerno. General kasi po, ang pakinabang yan. Hindi naman po yung particular na tao na ikaw ang sumagot, ikaw ang makikinabang. Pero pangkalahatan po ang tirada ng ating gobyerno dyan. Yes, sir. Ma'am, meron lang po akong isang concern dito na halimbawa, di po ba meron, alam naman po natin yung Data Privacy Act na sinasabi natin na talagang ayaw magbigay ng impormasyon kasi nga protektado sila ng batas. Sabi niya, the state protects the privacy of an individual. So, hindi po ba nakakahadlang sa pagkuha natin ng data? Kasi sa atin, sa PSA, meron tayong immunity, kumbaga, sa ating Data Privacy Act. Kasi nga, tayo lang yung statistical agency na gumagawa ng mga censuses, surveys, and So, sa Data Privacy Act, hindi naman kasi tayo
nagde-devolve ng information. Opo. Lahat ito is confidential. Yes. So sa Data Privacy Act, meron tayo doon a little immunity, kumbaga, dahil nga yung ating kinukuha ay mga datos Yes. ng mga tao. At hindi naman natin yan nilalabas ng ganun-ganun lang. Kasi kung tayo magre-release ng mga data, in statistical tables na lang. With no So, hindi reference po to lalabas any kung person. halimbawa, si Juan de la Cruz, ang in-interview po natin dun sa palay na yon, Oo, sir. hindi po lalabas kung baka habulin po siya ng BIR Hindi, or sir. sa tax na ano. Ay, ang Oo, dami sir. po palang inani, kailangan magbayad ka ng tamang buwis. Hindi po, Hindi, sir. po Kasi ganun ang lilitaw kinukuha ano natin po. is production lang. So, wala pong lilitaw na Walang particular lilitaw name na pangalan. dun sa statistical table Yes, po sir. natin. Tama, Tables lang po siya, figures lang ang makikita natin dito. Yes, sir. Tama okay, po. maganda. Thank you, ma'am. Thank you po. Sige po. So, ang coverage po ng ating palay corn production survey is yung mga palay farming household in sample producing barangays in all provinces. So, meron mga 67 provinces na nagsa-survey sa April round, 62 provinces for July round, 68 for October round, and 76 provinces for January round. So, sa ating sampling frame, yung design-based component niya, yung sampling frame natin or yung primary sampling units ay kinukuha natin doon sa ating 2012 Census of Agriculture and Fisheries. Medyo matagal-tagal na po. Matagal ano? na siya. Okay. Pero yung ating sampling frame naman sa secondary sampling units naman, kinukuha natin naman ito sa 2017 listing of farm household. Okay, medyo lumapit. Yes, Ayun. 17 na. Okay. So, yun ang pinagkukuhanan natin ng mga sampling frame. So, sa sampling design naman, yung domain natin sa survey, mapapalay man yan or corn, is yung province. Kung saan nagkakaroon ng two-stage sampling scheme ang ina-apply natin. So, yung primary sampling units or yung PSU, yun yung mga palay producing barangays na ang ginagamit lang probability is proportional to size. Yung size systematic sampling, according to size siya. Yes. Pagdating naman sa secondary sampling units or yung SSU, yun naman yung ating palay farming household, kung saan nandun na yung mga pangalan ng mga sample household na pupuntahan ng ating mga agricultural statistical researcher. So, ibig sabihin po, ma'am, hindi po siya pwedeng, magsasaka ako, pero wala ko dyan sa listahan, hindi pa pwedeng ako na lang ang interviewin mo? Hindi, sir. Meron tayong listahan na nanggagaling nga dito sa ating sampling frame. So, hindi po siya kinuha kung saan-saan lang yung Hindi, ating mga sir. respondent. Ano Hindi, po? sir. Hindi po lang na kung saan-saan na under the mango tree kinukuha yan. Hindi, Talaga sir. Meron pinupuntahan po tayong mga sample household na Yes, na sir. ano dyan. Yes, okay, sir. so, sige po. Thank So, you, ma'am. Sa ating primary sampling units, yung mga barangays, identified sila na farm areas na devoted particularly to palay farming. So, marami tayo dyan. Di ba? Yes, Yung mga sir. barangay dyan. Oo. Mga municipality na talagang agricultural area Yes, sir. talaga. All over Pampanga. All over Pampanga. So, San Fernando na lang yata ang kokonti po ang Yes, sir. Pero mostly 95% is agricultural pa rin. Sige, sir. So, sa ating secondary sampling units naman, nandyan yung ating mga palay farm household, kung saan ito na nga yung mga kinuha from the 2017 listing of farm household. So, ito na yung mga directly pinupuntahan at hinahanap ng ating mga agricultural statistical researcher sa ating survey. So, ang frequency and schedule ng data collection natin, kinukuha ito, kinoconduct ang pagsisurvey na to on the first 10 days of the month following the reference period. So, for April, ito yung quarter 1 natin. So, ang reference period niya is January to March. Yung quarter 2 naman natin is yung July round. Ang reference period niya is April to June. Pagdating naman sa quarter 3, ito yung October round. Ang reference period niya is July to September. At yung pinakahuli, yung quarter 4 natin, yung January round, October to December ang reference period natin. Pero yung ating January round, ina-advance ang pagkuha nito kasi nga ang hinahabol natin dito is yung kapag sa national accounts. Okay. So, kaya ina-advance yung ating pagsasurvey ng December. Pero January round pa rin ang sa kanya, ang hinahanap pa rin yung survey natin doon. Ma'am, yung pagkuha po ba ng data, pagkokolekta ng data is yung itinataon nila dun sa anihan mismo or paano po ba yung bakit
quarterly, hindi po pa pwedeng pag halimbawa mag-aani ngayon, may mga schedule sila ng anihan, ganon? Hindi, sir. Kasi ang comparison natin is quarter to quarter pagdating sa okay. production. So, kaya nga in every quarter, makikita natin alin yung production natin for a certain quarter, alin yung mas mataas sa mga certain quarters natin in a year. Okay. Mamaya siguro ipapakita sa atin ni Sir John Dave yung mga results ng ating mga production na nakuha na Yes, all sir. over the region, di ba, sir? Okay. So sige po, Ma'am Ann. So, dito na tayo sa concept and definition of terms. So, meron tayong agricultural operator. So, ito yung tao na involved sa technical, financial, and administrative responsibility sa pagmamanage ng farm, including yung management and supervision of hard labor. Siya ay yung nagtatrabaho sa land or maaaring siya yung nag-employ ng mga laborer para magtrabaho dun sa kanyang farm. Siya ay maaaring may-ari o hindi may-ari nung pag-aari ng lupa na yon. Pagdating naman sa caretaker, ito naman yung mga person na binabayaran on a salary or wage. Sometimes may commission na yung private individuals nag-ooperate or holding or responsible sa day-to-day operation ng farm na yon. Ma'am, andun sa agriculture operator, halimbawa, nagbibigay lang ako ng financial dun sa farm na yon. Am I considered agriculture operator? Halimbawa, eto, ang pera, sige, bahala kayo, basta bigyan nyo lang ako ng share. Pagka-ani. Agricultural operator pa rin siya doon, sir. Basta siya yung may-ari ng lupa na yon. So, kahit nagpipinance lang siya? Yes, sir. Okay, sige. Pagdating naman sa household, ang ibig sabihin naman nito is person or group of person who sleeps under the same dwelling unit and usually have a common arrangement in the preparation of consumption of food. Di sila kailangan necessarily related by ties or kinship, yung by blood, although they are usually relatives. In some instances, more than one household may occupy the same dwelling unit. Ito very common sa lahat ng ating mga survey. International standard po itong household Yes, na to, sir. ang meaning niya, ang definition niya. Maski anong survey natin, laging kasama ang konsepto sa household. Household na po. Pagdating naman sa farming household, ito naman yung denotes any household in which a member operates an agricultural land either solely or jointly with other members regardless of the aggregate area operated by the operator members of such household. So, ibig sabihin, sila ay nag-ooperate ng any agricultural land para masabing farming household sila. So, dito po natin kinuha yung mga farming household, yung mga samples po natin. Yes, sir. Hindi lang po dito sa basta household, farming household. So, na po yan. Pre-selected na po yan, hinimay na, at doon kinuha yung mga randomly, yung mga samples na pupuntahan natin pagkukuha tayo ng palay production, palay and corn production survey. Tama po, Okay po. sir. So, Kasi ito po, naman. baka kasi magtaka yung natin, yung ating mga respondent, bakit parating ako? Bakit parating kami ang pinupuntahan ninyo? Yung mga ganun ba na senaryo, parang, kumisan, di ba, yung mga parang yung pagtatanong nila is parang nagsasawa na sila. Oo, kasi Kuminsan, makita diba? pa lang yung SR, alam na, ay, na naman kayo. Yes. Nagtatanong na Oo, naman kayo yan tungkol na naman sa aking kayo, sabi production. niya. Yan pa rin ba yung dati? Oo, Nagtatanong sir. sila ng inani namin. Ang kagandahan ngayon, sir, every year, nagpapalit tayo ng sample. Yes. Pero quarterly po, Hindi siya, sir. For 1 year natin siya magiging sample and then the next year, magpapalit bakit po ulit. kaya? Kasi, sir, siyempre, binibigyan din natin ng yung probability na yung lahat ay nare-represent. Yes, ayun, tama, ayun. Tsaka, para maging comparable yung kanilang binibigay na data, halimbawa, Yes. ngayong first quarter, ito lang ang inani ko. Tignan po natin sa second quarter. Pero kung halimbawa, iba yung sample na pinuntahan mo, maaring mas malaki yung ani niya, di po ba? Pero hindi na siya comparable kasi Yes, sir. Hindi siya same person Person, okay. na yung tsaka yung laki ng kanyang Oo, sir. area ng kanyang farm. Pag nagsasample naman kasi sila sa palay and corn, usually may mga weights yan na pare-pares ang weights Yes, depende sa ginagamitan size na ng farm. Parang statistical formula Yes, to sir. represent the whole province na sir sa isang domain. Ito, ma'am, madalas ko yung tinatanong, sir, dun sa mga na-invite natin. Para mabigyan lang ng idea yung mga samples po natin, ma'am. No? Kung on an average po, mga ilang oras yung interview nila Yes. po. Nasa Kapag ka kasi maiksi lang naman ang tanong dyan eh. Usually, ang tinatanong dyan, yung harvest niya, yung kanyang standing crop,
kung paano yung disposition niya at kung meron silang yung ginamit nila mga fertilizer. Ay, mga inputs. Yes, Ay, yung inputs dun kasama sa yun, ano. sir. At the average, siguro siya, 10 to 15 minutes. Oh, mabilis lang Kaya siya. siyang matapos. Sa isa lang, farmer yon. Pero ilang sample natin? Ang tanong. Sa palay kasi, nasa 372 Ay, ang kukunti ating. lang pala. And then sa corn, nasa 197 lang ang ating Oo, sample. kukunti lang. 300 eh. Parang ilang buwan lang yon. parang Kasi nga survey lang to, sir. Oo nga, Kung hindi. census yan, Kung, house to house yan. 5 to 15 minutes, kakain pa rin ng oras yun natin kasi lalo na kung halimbawa, bago yung mga sample, Ayun. hahanapin nila. Yun yung At saka, pinakamahirap na party doon yung yung paghahanap. dadatnan nila mismo yung farmer. Ayun. Halimbawa, hindi, ako ang sample ako, hindi mo ako inabutan, paano ako makakapagbigay ng data kung ano? Kailangan silang balikan ng ating SR. Okay. Kailangan mismo yung farmer ang makuha natin. Or yung, pwede rin, yung kanyang wife. Pwede bang proxy Kaya lang, mga ganun pwede po? rin, kaya lang dapat may alam siya dun sa farm nung kanyang asawa. Yun, di ba? May mga pamamaraan talaga at saka parang hybrid na yung pag-i-interview natin ngayon, yung method ng pag-i-interview natin, hindi lang yung talagang kung sino yung respondent, siya lang ang interviewin. Hindi, Ngayon, sir. basta alam mo, Knowledgeable siya. knowledgeable ka dun sa mga itatanong ng Oo, pumuntang pwede SR siya sa'yo, sumagot. qualified ka as a respondent. Yes, okay, sir. maganda yun. Magandang punto yan para malinaw yun sa ating mga tagapakinig at saka followers sa Facebook na baka kasi ang akala nila, kapag, nandito po ba si Juan de la Cruz? Ay, wala eh. May tatanong po kasi kami about ano. Ay, balikan nyo na lang kasi siyang nakalista dyan. Oo, Kasi sir. baka makulong ako. May nakukulong po ba, ma'am? Wala naman nakukulong sa Oo, atin. wala. Yung Sa mga connotation po sinasurvey natin. yung mga connotation po kasi ng mga nakakatanda, yung sabi niya, Aro, anong tinatanong sa'yo? Ganito, Aro, makukulong ka niyan. Sabi niya, kapag sumagot ka dyan, wala pong nakukulong sa census. Usually, sa mga sir, survey po ang namin. tinatanong nila, may ayuda ba kami makukuha? Ayun. yan? Kasi nauso na yung mga ayu-ayuda. Ayun, Ano, sir. yung pagka sinabing yan ba yung sa 4-piece? Ayun, sir. Hindi po tayo nagbibigay ng mga ganong misinformation. Yes, Yung sir. misinformation na kapag nagpa-interview ka, mabibigyan ka ng 4-piece ng DSWD at Hindi, saka, sir. o kaya ayuda ng gobyerno. Oo. Hindi po tayo ganon Kasi nagbibigay. nagkaganyan tayo, sir, nung sa PhilSys noon, di ba, nagbibigay ng kasabay yung land bank. Tapos napabalita na may laman agad na Ayun. 10,000. Dinagsa yung isang registration center. Hindi ng mga registrant, kundi ng mga gustong kumuha ng ATM. Kaya pala pindot ako ng pindot doon sa ATM ko. Wala laman. Sabi ko, may ID na ako, bakit wala pang 10,000? Sabi ko, napaka-unfair naman. Sabi ko, may ID na ako, nagparehistro na ako. Bakit wala pang 10,000 na ayuda? Kasi hinihintay ko yun kasi lumabas nga, sabi, check mo yung ATM mo, baka may 10,000 from land bank. Ganon, sir. Ano. Okay. Sige, ma'am. Continue po tayo. Sige, Medyo sir. lumalayo yung usapan natin dito. Oo nga, sir. So, pagpatuloy na ho natin sa ating concept and definition of terms. Yung susunod po is yung agricultural land. So, it refers to the land devoted or suitable for the cultivation of the soil, planting of crops, growing of trees, raising of livestock, poultry, fish, or aquaculture production, including the harvesting of such farm products and other farm activities and practices performed in conjunction with such farming operations by person, whether natural or juridical, and not classified by law as mineral land, forest land, residential land, commercial land, and industrial land. So, basta devoted siya sa agriculture, nagtatanim ka dyan ng puno, nag-aalaga ka ng baboy, manok, may mga isda, mayroon kang aquaculture, o nagtatanim ka ng palay and corn, ito ay masasabing agricultural land. Pag po sinabi natin agriculture, paano po ba yung halimbawa, may maliit na garden ka sa harap ng bahay o kaya yung mga urban gardening na sinasabi natin po na is that can we consider that agricultural land po? Dapat siguro meron siyang production na masasabi. Ayun. Yun ang parang keyword doon, Yes, meron sir. kang product, may ani ka. May harvest May siya. harvest ka dapat ng
Okay. Bali Sige, kahit na for example, ma'am, pansarili lang niya yung hinarvest niya. Sabihin natin, nag-harvest siya pero sa sarili niya lang Yes, yung ma'am. ano na yun. Kasi 'di ba ang listahan natin, yun, hindi kasama yung residential land. Okay. Basta yung hindi siya classified ng batas natin na mineral land, forest land, residential land, commercial land, hindi siya sakop ng ating agricultural land. Okay. So maliwanag po 'yun. Ano po, baka isipin po ninyo, porket may tanong kayong sili, mais dyan sa may harapan ng bahay nyo, parang singaw lang siya, sir. Parang ano yan, parang na ano lang, parang naligaw lang yung butil ng mais o palay, tapos tumubo at namunga. Akala nila agricultural land na yun. Ano? So meron po tayong definition talaga ng agricultural na nakategorize po lahat yan. Ano po? Sige po, Ma'am Ann. Sige po. So, ang susunod po is parcel. So, ito po ay isang contiguous piece of land under one form of tenure without regard to land use. Both the contiguity and one form of tenure condition should be met for a piece of land to be classified as one parcel. Contiguous means yung piece of land is not separated ng natural or man-made boundaries katulad ng river, dike, and road that are not part of the holding. So, a parcel may be surrounded by other lands, water, road, forest, or other features that are not part of the holding or part of the holding under different land tenure. A parcel may consist of one, more, or more fields or plots adjacent to each other. So, ang parcela, ibig sabihin lang po niyan, dapat siya ay sinasabing contiguous, adjacent to each other. Hindi sila nasa-separate ng any natural or man-made like yung river, dike, or roads. Pag po sinabi po natin parcela, ma'am, meron po ba yung square meter na o kailangan isang hektarya, isang parcela, parang ganon? Wala naman pong particular measurement. Yes, Kasi ma'am. isang parcela, maaaring na separate lang siya ng, ang tawag doon, yung Halimbawa, yung daan Daan siya. man-made structures, Oo, opo, sir. yung mga ganon. So, kung halimbawa, yung isang hektarya ko na lupa, sa gitna, may national road, bali, lumilitaw po na dalawa ang parcela ko na. Tama po ba? Or, kasi dapat hindi nga siya nasa-separate ng Opo. road, di ba, sir? So, dapat yung kung saan siya naputol, isang parcela yon. So, dalawang Yun, parcela after na. the road, another parcela. so, kahit po hindi na siya isang hektarya nun, ma'am. Yes, sir. Okay, so sabi mo nga kanina, walang measurement. Yes, Okay? sir. So, ibig sabihin, kahit na ilan ang sukat niyan, Maaaring pilapil parcela lang pa ang rin pagitan tawag nila, natin sir, dyan. eh. So, regardless of the size ng lupa, parcel pa rin ang Yes, categorize sir. natin dyan. Okay, thank you po. So, yung susunod po, yung land and follows. Ito naman po yung land which are allowed to stay idle for a period of at least 1 year or at most 5 years in order to recover its fertility, after which period it is again planted to temporary crops. So, sinasabing land and fallow, pinapapahinga muna yung lupa para ma-regain niya ulit yung fertility niya. So, may mga areas kasi tayo na hindi tinataniman nga muna, pansamantala, may natatamaan ng mga samples natin kasi nga gusto muna nilang papahingin yung lupa kasi sunod-sunod ang pagtatanim para naman ma-regain ulit yung fertility at magiging way yon para tumaas din ang yield nila kapag sila ay nagtanim ulit. Halimbawa, as a way of para mapataba or mapahinga ko yung lupa, doon ko isusoga yung aking mga damulag o yung mga baka ko, yung mga ganon. Pwede din naman, sir. Kaya lang nga, ang inaano dyan is totally mapahinga yung lupa. Kasi hindi mo natataniman. Kung yun ay lalagay mo na yung mga baboy or mga baka, o yung mga pwede baka. naman, sir. Pwede naman po yan. Pero, ibig sabihin, pagka land and fallow, talagang hindi mo muna siya tataniman ng kahit ano. So, mga ilang po, may mga period po yun kung ilang pong buwan, yung At the most, pinakamatagal, sir, is 5 years. Ay, naku. Oo, tagal na. Paano yun, ma'am? Lalo na kung tuloy-tuloy nilang, dire-diretso yung pagtatanim nila. 1 to 5 years, sir, ang So, papahinga may niya. possibility po na yung ating mga sample, yung Nakapahinga yung lupa. nakapahinga yung lupa niya, Yes, wala sir. silang production. Wala silang production nun, Pag sir. sa mga case na ganun, ma'am, ano po yung, sir, ano yung mga ginagawa nating magkakaroon ba na tayo ng additional sample or replacement dun sa dun sa mga ganong situation? Sa mga ganong situation, sir, hindi, sir. Kasi
Basta ang ina-account lang natin is kung ano ba yung na-produce doon sa quarter na yon. So tuloy Ano lang yung lang survey inaani mo dun dun sa sa sample. quarter na yun. Okay. So, So, parang lalabas lang na wala silang inani sa Kasi period. meron naman tayong mga weights na ginagamit para sa mga respondents natin na ganun. Parang hindi ba lilitaw, sir, na parang kulang ang bigas na production natin ngayon, no? Parang yung babae hindi na kumain, ganun, yung mga ganun. Hindi ganun, sir, kasi meron sa may survey natin na to, yung ating ginagamit na mga techniques is meron din tayong mga weights na ginagamit nga para ma-account natin yung production, yung total production ng ating rehiyon, ng ating probinsya. Kahit na yung ibang respondent natin ay walang ani ngayong quarter na to. Baka sa susunod meron na, di ba? Yun, mga sir. ganun. Meron So, ganon. Tapos, siyempre, meron din naman ng mga ibang respondent na kahit hindi natin respondent yon, mga nag-aani pa din yun. So, yung gamit yung survey natin na to, nakukuha pa din natin yung production natin nila. So, ibig sabihin, sir, dun sa mga hindi sample, pwede pa rin natin gamitin yung kanilang mga information. Halimbawa, magtatanong ka ano ba yung situation sa barangay na mataas ba ang ani dun sa mga other data provider, mga other key informants po ang tawag natin doon, di po ba? So, kahit hindi po sila sample, pwede po natin pagbasihan yung information na galing sa kanila to come up with the whole picture ng buong province. Ganun po ba? Yes, sir. Tama yun. Actually, lahat ng ating mga mga statistical researcher at ang ating focal person, kahit hindi nila sample yan, nakakakuha sila ng information na pwede nating gamitin nga. Kasi nga, dapat nga, as focal person ng ating survey na to, kabisado mo kung ano yung nangyayari sa probinsya mo. Alam mo kung kailan may production nito, alam mo kung kailan wala niya. Yun pala yung production. Akala ko yung buong nangyayari. Diyos ko, parang may nakawan yata ng baboy doon sa parang hindi ko yun alam eh. Oo nga, sir. Sir, sa mga ganitong survey, for example, per quarter na, mayroon ba tayo sa questionnaire na nalalaman din kung ano yung cause, bakit mababa yung production ng ganitong buwan? May factor ba yung weather sa mga ganitong natin? Actually, tinatanong din natin yan sa mga respondents natin. Yes. Kung halimbawa, kasi meron naman tayong basihan in a quarterly basis. So kapag halimbawa pumunta si SR doon at nakita niya, mas mababa siya kaysa doon sa una niyang quarter na sinag, itatanong niya anong dahilan. Maaring nagkaroon ng peste, o nagkulang sila sa patubig, or sa panahon din. So, hindi lang po hindi pwedeng yung basta-basta na lang tatanggapin. Okay, so ganito lang ba ang ani mo? So, okay, sige, salamat po. Yung mga ganun. Dapat kailangan tanungin din natin kung ano po yung mga reason. Okay. Yes, sir. Bakit lumaki ang ani niya bigla? Yes, Di po ba? sir. O bakit biglang baba naman? Yes, O yung parang, totally wala akong na harvest ngayon. May mga reason kasi kailangan natin yung mga inputs, di po Yes, ba? sir. Para i-justify natin bakit talagang mababa yung ani natin sa quarter na to. Okay? So, part po siya ng questionnaire natin, no, ma'am? Na dun, yung parang follow-up question ba siya? Mababa yung ani. Follow-up question po. Follow-up question lang siya, sir. okay. Hindi siya kasama Kasama sa sa- ating tinatanong sa Okay mismong lang, survey talaga, form. dapat matanong ka talaga dyan, hindi yung basta-basta lang na, ito lang yung inani ko ngayon, okay po, sige po, ano pa po ba yung ibang inani nyo? Kailangan pala talaga may follow-up question para makuha mo talaga, baka naman kasi nagsisinungaling lang, di ba? Oo, O sir. baka sabi niya, sa isang hektarya parang nasa 20 ka ba na palay lang nakuha ko, tapos tinanggap mo na yon na masyado siyang mababa, Yes. 'di ba? Understated yung production niya. Maaari, Okay sir. po. Sige, Ma'am Ann, Sige continue na po. po So, tayo. continue na natin po. Sa crop production naman po, so it refers to quantity produced and actually harvested during the reference period. So, ibig sabihin, ito yung inani niya o yung harvested niya during the reference period. So, kasama dito yung mga na-harvest niya pero nasira, Ayun. part pa rin siya ng production. Or yung nakaw, given away, consume, pinamigay sa harvester or treasurer share, or reserve nila. Kaya sinasama pa rin yung mga stolen and given kasi part pa rin yun ng kanyang Opo. harvest, ng kanyang production. Hindi naman niya kasalanan kung nanakaw Nanakaw yun. So, na-harvest niya yun, only, nanakawan Nanakaw. siya, pagkatalikod niya, siguro May may gustong sir, swam na mais. Oo, kaya nga, di ba? Yung mga palay, Gusto sabi niya, maglugaw. wala kaming bigas. Oo. Pwede na to, sabi niya. Meaning, ma'am, basta lahat ng
tinanggal nila dun sa kanilang sakahan, lahat Basta yun. na-harvest nila, part sir. ng production. Part Yan, ng part ng production, nila. nila. So, accepted lang dito yung mga palay production na intended for seed growing. Kasi hindi siya part ng ating kinukuha na production. Kasi excluded sila kasi para lang sila sa seed purposes. Hindi siya kasama sa ating production. Okay. Okay po. So, meron tayong mga type of seeds. So, meron tayong hybrid, inbred certified, at yung farmer's good seed and traditional native. So, dito umiikot yung mga type of seed na meron tayo. So, ang hybrid, ito yung type of seed na matibay. Matibay sa mga baha, sa mga Bagyo. weather, Pero, ang lang ng hybrid, once na tinanim mo siya, hindi mo na siya pwedeng ulitin na itanim ulit. One ibig time sabihin lang po, siya. Kapag inanim mo yung hybrid, hindi ka pwedeng kumuha ng pang seeds doon na pang Hindi punla. na, sir. Doon sa Hindi na. talagang One time good lang. for Kasi lang siya. bumababa na yung kanyang- Disposal na siya talaga Yes. for consume na siya. Yes. Kailangan. Bumababa po kasi yung kanyang yield once na nagamit okay. natanim na siya na harvest. Hindi katulad ng inbred certified. Ito naman, pwede mo pa siyang gamitin pagka na-harvest mo na, pwede ka magtabi para maitanim mo ulit sa susunod mong... Ito pwede, doon sa Yes, inbred. sir. Ano po? Ito yung kanina ma'am na sinasabi ninyong hindi nakasama dun sa Ay, hindi, sa sir. production. Iba, pa iba to? yun, sir. For seed growing lang yun. Okay. Okay. So, yung susunod naman, yung mga farmer's good seed. Ito naman, yung hindi pa siya approved ng National Seed Industry Council. Pero at least, na-meet niya yung standard ng ating certifying agency. And yung traditional native naman, ito yung mga indigenous varieties na sa Pampanga, wala naman tayong nahahagip na mga traditional or native na type of seed sa palay. So, sa province po natin, ma'am, ano po yung mostly na tinatanim na ginagamit na Marami seeds? po tayo sa inbred and sa hybrid po. Wala po tayo sa yung isa po yung ating farmer's good seed. Usually doon po naglalaro inbred and hybrid, Hybrid. po ang ating mga So, nakahagip mostly, na type of seed. Can we identify yung mga munisipyo, yung mga na mas madaming gumagamit ng hybrid na Actually, marami tayo niyan sa Mexico, Yes. sa Lubao, sa Arayat. Yan po yung mga... mga malalaki talaga Malalaking ang lupa. area, Yes mga po. malalaki And then talaga sa yung San mga, Luis, production meron po niya ng tayo mga, mga yan. Yung mga So, very informative yung pati yung mga concepts and definition talaga para maintindihan ng ating mga tagapakinig kung yung ating mga listeners na sample sila sa iba't ibang dako ng Pampanga, iba't ibang munisipyo ng Pampanga, gusto lang po namin ipabot sa inyo na hindi lang po sa Mexico, hindi lang sa Lubao, buong Pampanga po may mga samples po tayo na pinupuntahan dito Yes po, po, ating meron po. dito sa mga natin. And then syempre yung mga steps bago tayo mag-interview, kailangan muna natin ng Nagbibigay po tayo ng training sa ating mga yes, agricultural importante talaga dyan. At saka statistical yung researcher. constant coordination with Yes the po. LGUs, Kasi nakikipag-coordinate po tayo sa OPA and sa DA pagdating naman po sa mga assistance sa binibigay po nila sa ating mga farmers. Yes. And lalo na po, lalo na ngayon sa mga panahon ngayon, napakamahal po ng ating fertilizer. Kaya nga, buti pa ang Masyado pong fertilizer, mahal. Doon po nahihirapan yung mahal, ating diba? mga farmers po. So, ang magkagandahan po, nagbibigay po ng assistance ang ating DA pagdating po sa fertilizer sa palay. Marami po silang binibigay na assistance. Nagbibigay din po sila ng seed na mostly po ay mga hybrid po ang binibigay nilang seed assistance sa Ma'am, atin. ano po yung yung mga nagiging basihan ng ating mga yung interventions from other government, halimbawa yung DA, ano yung nagiging basihan nila? Bakit kaya nagbibigay sila ng paano nila nalalaman na dito sa area na to talagang kailangan nila ng libreng seeds, yung mga ganun na Siguro, sir, ang tinitingnan nila dyan is paano nila matutulungan yung mga farmers Correct. na sabihin natin kulang sa puhunan Yes. at nangangailangan ng assistance ng ganong mga klase. Like sa fertilizer na. Lalo na ngayon, mahal din ang gasolina. So, gumagamit din po kasi sila ng diesel pagdating sa kanilang pag-harvest, yung kanilang ginagamit na makina. So, yun po, kagandahan din po, ngayon, binibigay na po ng gobyerno natin yung assistance pagdating sa fuel. So, nakakatulong, nakakatanggap na Fuel po yung mga... subsidies, Yes, sir. kumbaga, Nakakatanggap na po ang ating mga farmers ng fuel subsidy. So, laking tulong yon para maibsan yung kanilang gastusin sa kanilang
pag-aani ng kanilang Siguro palay or corn. hindi lang siguro sa sa palay tsaka sa corn, in all sectors siguro po ng ating Yes, agrikultura, sir. Yes, po. binibigyan nila ng ayuda yung Yes, mga po. yan kasi lahat naman yan parte talaga ng ating agrikultura at lahat yan parte nung tinatawag nating food security Yes, na ang po. ating bansa, so kasama lahat yan. So Sir Chris, napakaganda ng Yes mga po, Sir presentation Bon, ni Ma'am Ann, talagang natutunan natin kung ano ba yung ibang terms and definition na ginagamit natin sa pagsasurvey natin ng palay and corn production sa ating probinsya. Not only in sa Pampanga, but sa whole Pilipinas yan. Yes, Pare-pareho ang treatment natin dyan. Tama po ba, sir? Standardized yung ating mga ginagamit na methodologies, yung mga sampling frame. Hindi lang po exclusive sa Pampanga yan, sir. Yes, sir. Opo. All over the Philippines, sir. Okay, ayun. So, sir, ma'am, ito lang po yung pinaka-quick question ko. Sa tingin po ninyo, bakit kailangan tutukan ng ating gobyerno yung production ng palay and corn sa ating bansa? Kasi dito rin binabase kung ano yung kung saan ang estado ng ating food. Yes. Okay? Kasi yun nga, lalo na sa palay. Basihan ito, kailangan pa ba natin mag-import ng bigas? So, makikita dito, enough ba yung production ng ating bansa para masustain yung pangangailangan natin sa ating bigas or sa corn? Yes. So, yung presyo dito, sir, ay ma'am, parang maano din natin, no? Yung price ng bigas kasi, di ba po? Yes, ma'am. Halimbawa, yung price ng mga yung prices ng bigas at saka ng corn, meron bang epekto yon dun sa mga sa halimbawa, sa pag-i-import, kailangan natin kasi masyadong mataas ang presyo ng bigas. Yun nga, sir. Sad to say, medyo mas mura kasi yung mga bigas natin na imported. Kaya nga dapat yon matulungan nga ng gobyerno natin, yung ating mga farmers, paano pa nila mapapababa yung presyo kasi nga may mga gastusin din dyan, yung mga inputs nila, yung mga makinaryang ginagamit nila. So doon natin dapat tulungan lalo ang ating mga farmers. Paano pa nila mapapaganda na yung totally dependent lang tayo sa production natin. Okay. And hindi tayo magdedepende sa imported rice. Kasi ilang milyong Pilipino tayo nandito sa ngayon. 100. Sa latest census natin, ilang milyong Pilipino? 100 million. 110, 11, parang around ganun, na ganon. So isipin mo na lang, araw-araw kumakain yan ng bigas. Bigas. Opo. Lalo Diba? ng Pilipino na masyadong dependent tayo sa rice. Oo. Yes, yun po. yung Hindi kasi- tayo mabubuhay ng walang bigas. Yung kasi walang kanin. pinaka-staple food natin talaga yung bigas. So, kung titignan natin, tsaka ito yung isang sektor ng ating lipunan kasi na talagang napabayaan na talaga. Oo, sir. In the previous years, alam ko yung mga kwento nung nag-ano ako ng farm price sa may Arayat, sa may Keladyan, Arayat. Talagang kinukwento nung si tatay, sabi niya, noong panahon ng kabataan ko, sabi niya, ang dami naming aning bigas. Tapos ang bigas noon, sabi niya, ang kilo, 7 pesos, 1 kilo ang bigas. Kamura pa Di naman. ba? ano, sir. Sabi niya, ngayon sabi niya, hindi ko alam kung makakabili ka pa ng 20 pesos. Naku, sabi ko, hindi na po. Ang pinakamurang bigas po ngayon is 35 yata o 30 pesos. 30 to 35. NFA na po pa yun. yun. Sabi ko, NFA pa po yun. Sabi ko, yung pinaka ngayon na average rice o yung ordinary rice na nagka 40 to 45 pesos. Yes, sir. Ganun na ba? Sabi niya, nung panahon namin kasi, hanggang 7 lang yan. Sabi niya, isang sako, sabi niya, 100 lang yan. Sabi niya, yung isang sakong bigas. So, ganun po yung talagang napabayaan na po. So, it is Sector very natin. important, it is good thing to know na yung mga datos natin is nakakatulong sa ating mga policy makers and planners ng Tama ating po. government para mabigyan pa ng ayuda or yung mga interventions yung ating mga yung ating mga farmers, yung sa agrikultura, Yes po. Dapat mabigyan pansin talaga ng ating gobyerno. malaking tulong na, talaga itong ating mga bigyan nila ng tamang programa ang ating agriculture. Yes, Kasi yes. basically, ang ating bansa is agricultural based pa rin. Yes, oo. At Yung- sayang yung ating mga farm. Yung, kumbaga, bigyan nila ng tamang
atensyon, tamang programa yung ating mga farmers para naman, kasi sa ibang bansa, kapag farmer ka, mayaman ka. Yes. Oo, Pero pagdating sa bakit Pilipinas, ganon? pag farmer ka, Mahirap. mahirap ka. So, dapat yun ang bigyan din ng pansin ng ating gobyerno. Oo, kasi parang sa ibang bansa raw, kapag farmer ka, walang isang ano mo lang, isang sabi mo lang sa bangko, makakapag-loan ka na. Yes, sir. Kasi nga, mataas ang ano nila sa mga farmer kasi parang sila yung bumubuhay talaga ng ekonomiya. Tama Kasi po. kung hindi sila kakain, di po ba? Wala silang production. Opo. Sa ano yung kakainin ng mga tao. So, mataas yung regard nila dun sa mga farmers nila dun sa ibang bansa. Sana dito rin sa ating bansa. Yes po. I-intensify pa natin. Yes, ano? sir. Dahil- Lalo na pagdating sa, lalo na tayo typhoon prone Yes. country tayo. So dapat plano rin ng ating gobyerno paano natin mamimitigate yung impact. Halimbawa, merong bagyong malakas na dumating, yung effect niya sa production natin, madalas yun na nagiging cause kung bakit bumabagsak ang production natin. Ma'am, yung ano naman, yung ano po yung sa tingin yung nagiging impact, no? Yung mga agricultural land natin, minsan nagiging subdivisions na. Ay, Ayun, conversion. isa pa Opo, yun. nako-convert sila into Yun ano din. na, dahil lumalaki yung populasyon natin, kailangan ng bahay ng iba. Marami na nagiging converted into subdivision. So Yes. marami nababawasan na yung ating mga agricultural land. Isa pa 'yon sa isang hindi magandang balita natin na masasabi. Ito po yung epekto yata ng progress. Progress, Opo. yun. Pag sinabi Pero natin dapat, progress. wag na din natin pabayaan ng agricultural sector natin. Oo, kasi kung halimbawa, lahat na lang kino-convert natin into subdivision or mga pabahay, housing unit. Ano nang kakainin natin pagdating Kaya nga, ng sir. panahon, di ba? Baka Diyos ko, maging cannibal na lahat tayo. So, di dapat ba? binabalanse rin Oo ng nga. ating gobyerno yun. Yes, but dyan sila medyo mahihirapan sir kasi lalaki yung population, kailangan ng bahay ng mga Pagkain tao, din. pagkain, kaso yung mga tao naman walang titirahan, so kailangan natin ng pabahay. Ang kaso, Yes, yung po. gagamitin na lupa, dating agricultural na pang tanim ng palay or corn, ganun yung ano. Diyan pumapasok yung mga urban planner siguro. Yes, tama yung po. lahat tinitingnan yung aspeto. Kapag lumaki ang population, kailangan magkakaroon ka ng maraming pabahay. Yes po. Kapag lumaki ang population, kailangan marami kang reserve ng pagkain. 'Di ba? Paano mo Kapag papapakain? lumaki ang population, kailangan marami kang maibigay na trabaho. Mm-mm. 'Di ba? Kung ano yung pag-aano mo doon kung walang plano ang gobyerno. Anong magiging plano ng gobyerno kung wala tayong Service. data? Yes, Wala sir. tayong survey Yun ang na pagbabasihan ginagamit nila. na kinukuha every now and then. So, ang pinupunta lang po namin dito mga kaibigan, kung gaano po kaimportante yung mga sasabihin ninyong datos sa aming mga taga-kolekta ng information, ano po. So, yun lang po yung sinasabi namin dito na ang pagsasabi po ng tapat, ito malaking tulong na po sa ating gobyerno. Ano po? Ito ginagamit po ng ating gobyerno sa pagpaplano nila, paggawa ng mga polisiya, upang makatulong po sa mga iba't ibang sektor ng ating lipunan. In turn, tayo din po ang makikinabang dyan sa pagdating po ng panahon. Kagaya po ng mga ginagawa natin ngayon, may mga data po tayo na gagawa tayo mga tulay, mga eskwelahan. Yes, sir. Makakapag-create tayo ng maraming trabaho dyan. So, ano yan po yan? Sa chain reaction po yan. Umiikot po yan. Kapag hindi po kayo nagbigay ng tamang data, hindi rin po tama yung plano. Hindi po tama yung programa. Tama po. Ano po. At dito papasok yung presentation ni Sir Junde. Yes kasi po. yung mga results ng ating mga survey. previous survey ng ating Palayan Corn Production. Okay? So, Sir Junde, naka-ready ka na po ba? O ano? Commercial muna. Commercial muna po tayo. Yes po. Ano? Magbabalik po kami after siguro mga 1 century. Ano? After 5 minutes po, break muna po kami. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang PSA Talakayan sa Radyo Guagua 99.9 FM.
so nagbabalik po tayo, no? Magbalik tayo po kay Radyo Guagua 99.9 FM. PSA talakayan sa Radyo Guagua, okay? So napakaganda ng ating mga discussion kanina kay Ma'am Ann sa Palayan Corn Production, ano? So marami tayong natutunan. I hope yung ating mga listeners, yung ating mga followers sa Facebook, live po tayo, streaming po tayo sa Facebook. Sana po yung ating mga kababayan diyan, yung ating mga kung mga sample respondent natin nakikinig, ano po, kami po nakita naman po niyo, nagiging transparent po kami kung saan po pumupunta yung mga data na binibigay po ninyo sa aming opisina sa tanggapan po ng PSA, ano, Sir Chris. Yes po. Lalo na Sir Bon, siguro dito sa Guagua baka meron din tayong mga samples. Marami. Si Ma'am Libay baka naging sample pa. Di ba Sir, may grupo ba sila na yung asawa niya? Parang yung asawa niya siya ang president ng federation ng isang grupo ng mga farmers. Yes po. Pero hindi pa siya nasa-sample. Alam ko iba yung nagiging sample nila. Okay. So yan, maraming agricultural. Actually yung Pampanga talaga, baka mangilan-ilan na lang yung mga areas po na hindi talaga nakakapag... Sa San Fernando, ma'am, may sample tayo and Angeles. Wala tayong sample sa San Fernando. Oo, sa kasi Angeles, wala ang na. meron naman yata sa Mabalacat Fernando, is- parang sugar cane po yata Yes, siya. sir. Ano po, yung Tama sa farm price siya ang kinukuha natin sa San Fernando. May sugar cane pa naman, okay? Pero kukonti na lang. So talagang kakarampot na lang yung lupa na tinatamnanan ng ano dan. Mostly, Sugarcane. pero sa Angeles po, bandang Angeles, mayroon mga sa District 1, ma'am. Partly ng Magalang and Magalang Mabalacat. and Mabalacat, Yes, ano? sir. Sa Pero Magalang sa marami Angeles, po wala. yung lettuce, ano po, yung mga lettuce. Oo, sir, marami doon. Maraming lettuce. Angeles kasi medyo ano na yung mga... Highly urbanized na kasi Oo, siya. Wala highly na. urbanized city na ang Angeles, talagang pwede na siyang maging Seoul province. Talagang sa population pa lang pwede na, ano, okay. So, bago natin isalang si Sir Jun Dave dito, ano, baka may mga gustong pa-shout out ang ating mga bisita dito sa Ma'am Ann. Sige, kasi nagbilin sila, shout out sa mga agricultural statistical researcher natin. Yung si mga agri, Lada, okay. si June, si Tessa, si Donna, sino pa ba? Si JJ. Si JJ. Sino pa bang nakalimutan? Kate. Si Kate, At si saka si Vanessa. Vanessa, okay. Wala na siguro ako nakalimutan. Sa mga agri, okay? Nabanggit na po. At sa ating siyempre sa opisina, Yes, ating ma'am. mga Sige po. kapwa SS2, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Jo, Ma'am Mia, ang ating mga SA, si Bing, si Sir Line, si Jill, at si Lorraine. Okay, si sino Bebe. pa ba si ating Sa admin po. sa admin, si Ma'am Deng, si Ma'am Marge, si Lizel. Sir Mark. Sino pa ba? Si Sir Mark, Oo, si siyempre. Sir Mark, Kanina kausap pa lang natin siya. Nagreklamo siya sa Naku, baka polo shirt magalit niya. po. baka magalit po yung mga boss natin, Ma'am Ann. Siyempre, ang ating boss, si Ma'am Angie. Patay tayo dyan. Hello po, shout out po. And siyempre, ating supervisor statistical specialist, Yes, si Sir Herman. Si Sir Herman. Yung napaka, patient. Talagang kahit na tatawanin ka lang kapag nagkamali ka sa kanya, tatawanin ka lang. So, ibig sabihin na next time, wag mo nang gawin. Right now kasi si Ma'am nasa central office pa po. Sila Nasa training pa si Ma'am. Nasa Quezon City sila. Quezon City sa Laxen Laxen Hotel. Okay. So sa mga susunod na topic po natin, yung training po ni Ma'am, dahil nakapag-attend ako ng ilang araw doon sa training nila ngayon, i-inform din natin, i-disseminate din po natin sa ating mga tagapakinig at saka ating mga followers po natin dito, yung bagong batas na may mga bagong batas po kasi na ipinalabas ngayon with regards to civil registration, particularly yung mga sa solemnizing, yung Administrative Order Number 1 Series of 2021. So, updated na po siya, Sir Chris. Opo. So, sa mga susunod na panahon. Sir June Dave. Yes, sir. Ayun na. Magandang umaga. Sir. Shout out, sir. Baka gusto mo munang batiin, Yung mga taga-region, sir. taga-region, sir. Sige po, binabati ko po ulit yung aking mga kasamahan sa opisina. Yes. Ang aming Regional Director, Ma'am Arlene Divino. Yeah, hi, Ma'am Arlene Hi, Ma'am. po. Good morning po. Ang amin din pong SOC the Chief, Arlene din. Yes, Arlene si Dorico. Ma'am OIC
Sokdi. Sokdi, Chief, si Yes. Ma'am Arlene Torico. Hi, Ma'am. Good morning po. Siyempre, sa amin din pong Class D Chief, kay Ma'am Elna. Ma'am Elna, nasa central office din po Yes siya. po, kasama po nila Ma'am Angie. Okay, sa mga CSS nandun po sa Good morning central po. office. Good morning po, Ma'am Elna. Pasalubong po. Baka naman po. At yung mga kasamahan ko din po, siyempre, sa SOC D and sa Class D na mga nakatutok din po sila ngayon sa Yan. atin. So, kasi sabi, magkasama kami ni Ma'am Shean kahapon. Ma'am Shean, shoutout po sa inyo, tsaka sa mga kasama nyo, si Papa Chups. Si Sir Okay, Chups. Sir Chups. Shoutout po sa inyo, sino ba yung kasama nila kahapon? Si Ate Char. Si Charlotte. Si Charlotte Ate ba yun? Kala ko Charing. Okay, Si so Ate shoutout po sa inyo, yung taga regional office, si Ma'am Marlene, si Ma'am Weng, sino pa? Yung mga yung bagong panganak, yung pamangkin ko si Joy Joy. Okay, so meron na siyang baby David ngayon. Okay, so shoutout sa inyo, pagaling ka. Joy, sino pa? Apo. Sir, yung sa PhilSys, batiin ko na din yung sa Go! kasama namin. Sige. Opo. Batiin ko na din yung mga kasama namin sa baba sa PhilSys, sina Sir Nick, Sir Bry, Ma'am Mariel, Ma'am Princess, and yung isa nating admin na naka-rest lang ngayon dahil medyo maselan yung kanyang Buntis ba? Yes po. Si Ma'am Cams, pagaling din kayo. And syempre yung mga natin PhilSys personnel na nasa field, mag-ingat po kayo lalo ngayon medyo pa iba-iba yung panahon natin, no. Ingat po kayo sa pag-conduct ng ating mga registration and hopefully makapag-saturate tayo dun sa mga barangay na pinupuntahan po natin. And syempre sa mga schools. Ayan. So, Ano yung pa iba-ibang panahon? Minsan gabi, minsan araw. Opo. Yung sinasabi, joke lang po yun, talagang kumbisa pag umaga, sobrang init, po. Oo nga, Maski sa sobra. gabi, sobrang init na Mainit pa rin. rin. Kaya tumaas na po yung Pero bill ng sabi nila, kuryente tag-ulan na namin. raw tayo. So, hindi ko alam, baka paputol ko na. Sobrang init po kasi talaga, hindi na, Pero sabi ng Pag-asa, nasa rainy Rainy season na season. raw Oo tayo. nga, biglang tumigil ang tag-ulan. Tumigil ang ulan. sa gabi lang naman umuulan, tapos pagkatapos ng Sandali ulan, lang. mainit ulit, di ba? Sisingaw lang po yung init, po? Last week puro ulan. Ngayong week na to parang hindi pa Walang ulan. Walang ulan, How I wish one day sana umulan ng pera, di ba? Para lahat tayo magkaroon ng Oo di ba? nga, masarap yata nung Oo, kanya-kanyang bubong tayo, Kaso ma'am, barya po yung ulan. Okay lang, okay Okay na din yung lang. barya, sir. Okay lang yung bukol, basta may panggamot ka dun sa bukol na natamaan ka. Okay, shout out po. Shout out po sa ating mga sa ating mga kasamahan diyan sa PSA Pampanga Provincial Office, si Ma'am Angie, si Sir Herman, ang aking mga kasamahang SS2, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Mia, si Ma'am Jo na nagtitraining ngayon ng ASPBI, 5 days po ang training nila. Yung sa admin, si Ma'am Marge, si Ma'am Deng, si Miss Lisel na buntis. Congratulations sa babae yung anak nila, si Jamie. Si Yes, Jamie po. babae din. Congratulations puno Dapat pakanton ka. Dapat magpaano ka. Pag babae ba? Pag lalaki alam ko sinasabi nila magpatabako gano'n, di ba? Pag babae Hindi ko rin sure yan Magpakanton na lang. kanton. Okay, siguro depende siya. Basa o tuyong kanton, di ba? Wala namang problema, Sir Chris. Malapit naman yung mga diyan, di ba? Kainan. Kainan dito, yung mga kantunan dito. Okay, so sino pa? Si Miss Jamie, ingat ka. Tapos si Miss Laika, yung RO1 natin na nag-attend ng training ngayon, last day ng training ngayon ng Administrative Order number 1. Yung ating mga COSW, si Otep, si Jen. Ira. Sino pa? Si Ira. Okay, Sino, Ma'am si Bapang Alpha Mike, shout out po sa inyo, Bapa. Okay? Darating lang. Sino pa? Ma'am Mitch at saka Si Ma'am Mitch at saka Ma'am Ruby. Ma'am Rubay. So Ma'am Rubay, shout out po sa inyo. Saan pa? Yung sa statistical, okay na. Yung mga Agri-SR, yung mga SR ng QSPBI, yung mga SR ng ASPBI. Ang dami-dami nyo, hindi ko kayo lahat mabanggit Dami dito. nila Sa radyo, shout out sa inyo. At parati kayong mag-iingat, kahit saan pa kayo establishment papunta is mag-iingat kayo. And also, kailangan mataas ang output, kolekta ng kolekta, collection day na.
nagmamadali na ang central office, hindi ang mga focal person na lang ang central office. May schedule tayong inaano. Kailangan natin yung schedule dyan. Yung QSPBI, Kate, Banet, sana paspas ang pagkokolekta. Shoutout sa inyong dalawa. Ano? Tapos nagpapa-shoutout din si yung mga taga Water District ng San Fernando. Si Ma'am Joy Supan, yung kanilang general manager na si Sir George Gumba, si Sir Irvin Figueroa Malyari, yung kanilang finance at ang lahat ng bumubuo ng City of San Fernando Water District. So shout out po sa inyong lahat. So sa mga natin, kaibigan nating establishment po diyan, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo mabanggit na isa-isa. So ang gusto ko lang pong malaman niyo is at ipabatid sa inyo na kailangan araw-araw mag-ingat po tayo. Hindi pa po tapos ang COVID. Nasa ano pa po tayo. Pero ingat-ingat po. Yeah. Okay? Okay, Sir Bon. Sir So, Chris. yun na, Sir Bon. Na natin, isalang na natin sa hot seat si Oo. si Sir John Dave, no? At ngayon magbibigay siya sa atin, sir, ng parang Ito yung pinaka-gusto ko, yung mga data appreciation Data, na sinasabi natin na di ba? So, naghanda siya ng PowerPoint presentation. Ito yung mga results ng ating mga previous surveys na kinompile niya. And then, bibigyan niya tayo ng konting interpretation on how these figures, what tells all about. Yes, Okay? po. Sir John Dave, take it away, sir. Okay, magandang umaga po ulit sa lahat ng ating mga tagapakinig. So, ngayon po, ipipresent ko po yung ating highlights ng Quarter 1. So, yung katatapos na quarter. 2022, Palay and Corn Production. Ayan, so, diretso po tayo dito sa ating data. Central Luzon remain to be the top producer. So, ang atin pa ring rehiyon ang nangunguna sa production po ng palay sa first quarter ng 2022. So, out of the total production po ng ating palay dito sa Pilipinas, 17% ang share ng Central Luzon. So, ang Central Luzon na, sir, ang rice granary of the Philippines, tama po sir. ba? Opo. Yung naturan ko. Ano po yung mga provinces na major contributor dito sa ating mga top producers? Actually, dito sa ating rehiyon po, ang Nueva Ecija ang ating top producer ng palay. Yes, At pangalawa po doon ang Pampanga. Okay. Ayan. Tapos pangatlo ang Tarlac. Oo. So kasi may Hacienda Luisita yata. Yes, sir. Mahalaki. Ilang hektarya? 6,000 something na. Okay, malaki. Thank you, sir. Okay, sir. Okay. So, this quarter po, nitong nakaraang na quarter, meron tayong produce na 772,000 metric tons of palay. Yan. At ang sumusunod po sa Central Luzon ay ang Western Visayas at ang Cagayan Valley. So, ang share lang po nila is 14 and 13% respectively. At ang pinakamaliit naman na share, kung makikita po natin sa graph, ay si Caraga at saka si Car. Bakit, sir? Bakit mababa yung 'di ba ang CAR is Cordillera Autonomous Region, hindi po sila agricultural Actually, sir, syempre bawat rehiyon naman natin, iba-iba po yung ating mga top produce na mga commodity, agricultural yung commodities So, natin. alam naman natin na ang CAR, kagaya po ng CAR, ayan yung ating Chapsoy region. Yes! So, Tama. halos lahat ng sahog ng Chapsoy natin nandun po sa kanila. Ay, yung atay, andun din. Atay ng manok, sir. Yung mga yung Meron din sila dun, sir. yung mga pangunahing sangkap, sir? Opo, pangunahing gulay so, na sangkap. Yung mga Baguio vegetables na sinasabi natin, Yes, sir. doon ang So, yun. So, ganun po yung interpretation natin. Baka magtaka po kayo. Bakit sa sa ibang region meron din naman silang tinatanim na palay? Iba po yung mga top commodities po nila, bawat region. Tama po yung tinura ni Sir John Dave dito. Hindi po lahat ng region sa ating bansa is nakakapagtanim po sila ng palay. Tayo lang po dito sa Central Luzon, Nueva Ecija, Tarlac at saka ibang province po ng Central Luzon ang talagang major contributors po ng palay. Sa ibang provinces po, iba yung
kanilang mga commodities na talagang nagtatap sila. Tayo naman ang kulelat pagdating sa doon, di po ba? Yes, So, sir. ibig sabihin, tayo ang magsasaing sa kanilang ulam. Madami din tayong mga ulam, sir. Dito Ay, sa- oo, sa isda, ano, sir? Isda, Oo. livestock, manok. poultry, Livestock. manok, Baboy, oo. baboy. Okay, sir. Ayan, so ang atin pong palay production sa buong Pilipinas ay umabot po sa 4.5 million metric tons para sa Okay, first so, quarter okay, ng Diyos ko. 2021. Okay. So sa dami nito sir na may nai-import pa talaga ng mga na bigas dahil kulang pa rin po itong ani na to para sa pakainin yung buong population ng Pilipinas. Kasi Oo, sir. Kulang pa din yan. kasi nag-i-import pa talaga no, kailangan. Hindi kasi kailangan niya na mag-forecast sila ilang araw matatagal yung May mga reserves kasi yan dapat na ini-stock talaga, Yes, sir. di ba? Hindi naman kailangan kasi kapag inani mo yan, lahat yan isasaing mo ngayon. Di ba? Kailangan magtira ka para bukas. Oo. May mga forecast yan na napapanood ko, no? Tapos, parang kanina napanood ko na ulinagan ko na mag-i-import, may mga importation tayong magaganap na naman sa mga isda. Yes, sir. Oo, sir. Meron nga po Bakit yun. ganun Ang dami nating ilog. Actually, di ba, typhoon nga ang Pilipinas, nakapaligid tayo ng tubig. tubig tapos mag-i-import tayo ng isda sa parang kabaligtaran ng mga nangyayari. Yes. Okay? Oo, sir. Kasi yun yung nakikita ng ating mga policy makers sa mga data natin na Yun. nagkukulang may isda tayo na. sa supply ng isda. Isda. maaari Particularly, tayo sir, mag-import. anong isda kaya yon? Yung nababalita ngayon, sir, is GG. Galunggong. Okay. Pero pamahal ng pamahal ang galunggong, sir. Oo, Imported sir, ba yun yung nga mga din. binibili natin? Kasi ang sabi nila, kapag imported yung is mas mura. O di ba? Kung mag-import tayo ng galunggong, di ibig sabihin magiging mura ang galunggong 250 pa rin, sir. Oo nga, sir. Pataas nga din ng pataas ang presyo O, ng galunggong. 5 piraso lang yun natin. Kamahal diba? nga ng Dati galunggong. 20 pesos lang ang galunggong, hindi pa yan pinapansin. Oo, Tapos ngayon, naging 200. sobrang Diyos mahal na. Pangmayaman na talaga yung galunggong. Oo, hindi na siya pangmahirap. Kapag nakulang po kayo ng galunggong ngayon, sir, Chris, ibig sabihin talagang Mayaman na, mayaman sir. ka. Manyaman na ka bata na, daking kapampangan kanita. Mahal pa siya sa manok. Galunggong. Kesa sa manok, di po Mahal ba? Ang pa sa manok, 100 lang mahigit. Ngayon ang galunggong, 250 isang kilo. Konti lang yon. Ako po. O, ilang piraso lang yon. O, di ba? Hindi ka ba mas mayaman? Mas nakakataas ng presyo ngayon ang gulay. Bali, pag mga ganito sir na nakikita natin, no, ito yung parang indication na kulang yung supply ng ganong isda. Kaya tumaas yung nakikita presyo. natin kasi yan sa ating mga datos na ibinibigay sa sa ating pamahasa gobyerno natin. Talagang mga data yan talaga na fresh from the farmers na talagang ito yung sinasabi nila. May mga talagang acceptable reasons naman. Ano po, sir? Yes, sir. Sige, sir. Okay, so ituloy po natin. Dito po sa susunod na slide na to, makikita nyo yung palay production by quarter naman natin. So dito sa may ating left side, makikita po natin na yung fourth quarter. So yung October to December, nandun pa din talaga yung peak, yung pinakamalaki yung Yes, volume sir. ng production ng palay natin. Ayan. Tapos makikita din natin na pinakamaliit po yung third quarter. Sir, ang nakikita, ang comment ko lang dito sa natin, sa graph natin dito sa sa slide. Pag second at saka fourth quarter, medyo mataas yung ating production. Why is that? Kasi sir, 'di ba, dito sa ating second quarter, yung ngayon April to May. Yes, So sir. nandyan po yung malaki yung production natin. Kasi nakatanim po sila nitong hindi pa siya ganoon kainit kasi yung panahon di ba? Okay. So maganda pa yung panahon natin. Nandyan yung mga patubig natin. So lumalaki po talaga yung production natin. Okay, So possible na lumaki yung production. Marami natin. ang ani, So mas malaki po talaga. Mas madami kasi nagtatanim. Ano po ba yung advantage sa ating mga yung kapalayan natin? Pag tag-ulan po ba o tag-init? Pag mas favorable weather para sa ating mga Yung siyempre po, ang palay natin, gusto niyan kasi, yung mga tubig. Gusto niyan yung... basa. Basa. Gusto niya basa. Ang lupa. Ang lupa. Ang lupa. Basa ang lupa. Lupa. Oo nga, sir. Gusto niya talaga yung medyo maulan-ulan ng konti. Yes, sir. Pero sir, di ba kapag halimbawa tag-ulan, talagang bumabagyo, di ba parang nagkakaroon tayo ng mga damages ng gano'n na
So, paano natin yan maiiwasan kung ano, may mga pamamaraan po ba na ginagawa yung ating mga farmers para maiwasan yung mga ganong ano? Meron ginagawa sila, sir, kaso kasi 'di ba, natural mga calamities Apo. yan. So Oh, yes, sir. talagang hindi din natin kasi pigilan 'yan na dadating at dadating. Okay. Kung ikaw nagtanim ka ngayon, yung palay mo is lumalabas pa lang yung bunga, tapos Binagyo. nasira, so wala talaga magagawa doon. Ano sir ang Pero parang namang iba, kung pwede nang i-harvest, padating pa lang yung bagyo, ha-harvestin na nila para Maaga po, no? oh, yung advance, harvest. advance harvest. May ano din ba tayo, sir? Kung may rainy season eh. Pero sa mga palay ba, may, di ba, may iba po pinipeste. Meron po bang parang may season ba na madami yung talagang pinipesting mga lupa, or may araw ba, may quarter na ano, kaya mababa yung production dahil pinipeste talaga yung quarter na yon, mga ganun. Actually, usually ngayon, kung naririnig nyo kahit sa balita, madalas ang tumatama sa atin yung black bug sa Nueva Ecija. So, yung black bug talaga yung black nakaka-affect daw, ng- sir. Nabigla. Kaya nung sabi niya, sir, black bag, gumanon na lang ako. Oo, kaya nga sabi ko black bag, sabi niya dapatingin na ako sa iyo. Sabi ko, black bag, sir. Gumanon na lang ako. Hindi, joke. Pero ito, sir, kunwari, di ba, sinusurvey naman natin sila, no? So, ito po is nare-report naman yan sa ating government, syempre. Doon parang pumapasok dapat kailangan nila ng pesticide or pang tulong Doon pumapasok yung mga intervention po. ng ibang, Intervention. ibang agencies po, no? Kasi Yes. malalaman nila na ito, may black bug na sumisira sa tanim. So, kailangan tulungan na bigyan ng pesticide para matanggal yung... Tama Okay. kayo, sir. Kasi sa atin sa Pampanga, tama nga si Sir June Dave, nag-umpisa siya sa Nueva Ecija, yung black bug. Pero meron din tinamaan sa atin sa Pampanga. Sa Pampanga pa meron. Yes po. Meron po tayong report na gano'n. Ano? Meron po. Sa Mexico, may tinamaan po sa Arayat kasi Aroy. medyo malapit na sila sa Nueva Ecija. Oh. So, ang ginagawa ng mga farmers, yun nga, yung mga panlaban nila, pesticide, at binibigyan din naman sila ng ayuda kahit papano ng ating So gobyerno. for free, subsidized po yun ng ating Yes po. na pamahalaan Yes po. po. Particularly ng DA. Yes po. Okay. Nung tumama ito, ma'am, ano kaya yung parang gaano kalaki yung damage na ginawa niya dun sa Nueva Ecija and dun sa mga pumasok dito sa Sa Pampanga? atin sa Pampanga, hindi masyado yung damage niya kasi naagapan naman ng Okay mga po. farmers natin. Siyempre, gusto nila ma-save yung kanilang Palay. harvest, Opo. yung kanilang ma-harvest. So, nung nakita na nilang, nabalitaan na nila yung sa Nueva Ecija, naggawa na sila ng way paano maagapan pa siya. Sir, yung mga black bag na to, hindi ba yun to pwedeng edible na to? Pwedeng kainin nito. Hindi, sir. Ito yung parang, pagka napisak mo sila, yung mabaho, amoy alitang niya. Yun So, ba yung parang yung dumapo lang, sir, tapos Yung mabaho mabaho yung siya kamay. naman. Oo. Ayun pala, hindi ba parang sa mga bahay minsan wala bang naliligaw? Parang may mga ganong insekto na minsan dadapat. Actually, nababalita din yan, yung black bug sa Nueva Ecija, na kung saan nagkakaroon pa. Nagiging peste talaga siya kahit sa mga bahay, sa mga Oo. establishment. Kasi yun ba yung pag pumapasok siya. natusok ka, parang mainit, mag-iinit yung part na natusok ka, ganon. Parang hindi siya, sir. Parang maliit lang Maliit siya lang na siya, kulay na ganun, itim sir. na Parang gano'n. puto lang siya. Tapos Parang mabaho puto. siya pag kahit hawakan lang, ma'am, kahit hindi mo man siya napisa, pero mabaho yung... Mabaho oo. ang amoy niya. Parang may mga ganun nga, sir, na na Parang hindi pa yata ako nakaka-encounter. Kasi kaya naitanong ko, 'di ba nung mga panahon ng 1990s yata 'yon, nung pumutok yung mga yung mga locust na yung iba naman. 'di ba? May peste dumating, tapos may pakinabang din naman na nangyari noon. Kasi yung pinaguhuli nila yung mga yung mga Locust. grasshopper yun po. Locust. Tapos niluluto nila. Ginawa Ang pagkain. sarap. Iba pa yun sa kamaro, sir, no? Iba yung pa kamaro. yun. Yung yung mga locust, talagang kinakain nila yung mga palay. Lahat ng daanan talagang Sira. sira talaga. Walang matitira. Wipe Pero talagang sasalok ka ng gulan, isang sako talaga sila. Lulutuin mo sila ng adobo, tapos pipirituhin mo lang Malutong sila na. Malutong, ang sarap-sarap. Kaya nga sabi ko, hindi ba kayo nakakain? Kasi kung pwedeng kainin yan, hulihin na lang natin kasi para makaganti naman tayo kahit pa paano. Di po ba? Aside dito sa sir, sa black bug, mayroon pa bang ibang mga peste na... Yes, yung mga pangkaraniwan na Nakikita natin Yung doon. army worm, yan. Army Kumakain. Yung bulate, Oo, ay uod, Uod. Sumisira din yan sa ating mga palay tsaka sa corn din. Pero ma'am, yung iba kasi parang ang sinasabi po nila, yung maglalagay ka ng isda doon sa parang mga rice fish na nakakatulong po ba 'yon? Kasi sabi nila, kinakain nila yung mga peste doon sa
parang wala akong nakikitang connection nun sa ano. Dito sa atin kasi sa Region 3, sir, parang wala Walang tayong ganun. ganun. Na, Wala tayong 'di ba? ganun na practice. Oo, kasi napapanood ko sa mga Facebook lalong-lalo na sa mga sa China. Talagang yung palayan nila talagang punong-puno ng isda. Sa Pilipinas parang wala pa yatang Oo. ganun. baka pati yung isda huliin, sir. Ulamin na. Kaya nga halimbawa gusto nilang manghuli ng isda, aalisin lang nila yung tubig tapos sasama na yung isda, Isda. dun sa ano. Mm. Tapos may pang-ulam na sila. Kasama na, so Oo, may totoo 'yan. Pero yung sir Bon, yung yung dagang palay ba to? Na part ba din siya nung parang considered din po ba siya na Kasama rin sa peste. Parang peste din Rat siya, dagang infestation. palay. Ay, yun kinakain yun, sir. Yeah, kinakain yun. Pero hindi pa ako nakakain. Ako rin, hindi pa rin ako nakakain. Kinakain lang namin ng mga dagang bahay. Kapag wala na talaga, sir, kahit anong pwede Gipit na, na di gipit ba? na. Oo, gipit na gipit na. Laman siyan din yan. Manghuhuli ka pa sa farm. Di ba? Dahil wala kaming farm. Sa bahay na lang, di ba? Sila pa mismo pumupunta, di ba, yung mga daga sa bahay. Malalaki, parang pusa. Parang kung sa size. Okay. Sige, sir. Na. Sir, ang comment ko lang dito, second at saka fourth quarter, malaking ani. Pero yung first at saka third quarter, mababa yung ani nila. Oo, sir. Mababa po yung ani natin pagka third and first quarter. Pero sir, makikita nyo dito sa graph natin, Yes. yung production natin, compare natin, yung first quarter din ng ating 2022, compare mo sa first quarter ng 2021, mas mataas naman yung production natin ng about 10.6% compare nung last year. 2020. Parang tumaas siya ng konti, ano? Oo, sir, Okay. tumaas naman siya ng konti. Pero ang niya, parang meron siyang pattern talaga na pag ganitong season, mababa ang production. Pag ganitong season, mataas ang production. So, ina-anticipate na ng ating gobyerno yung alam na nila yung mga forecast na pag sinabi nating fourth quarter, expect na nila na marami tayong production. At Yes, doon sir. siguro ine-estimate yung ating mga stocks yan, ha? Lahat ng ng production ng bigas. Kasi Sige, sir. pantay-pantay talaga sila na, sir. First Oo. quarter, ayan, no? Ayan. Ito talaga sila. Parang gano'n na talaga yung ma'am, no? Yung Trend yung Trend trend talaga niya. ng ating- Oo, pero kung titingnan mo yung point ng first quarter ng 2022, mas mataas siya ng konti Oo. kaysa dun sa lahat ng quarters ng 2019, 2020 at saka 2021. So ganyan po ang pag-i-interpret natin ng diyan po. Ayan. So makikita nyo naman po dito sa gawing kanan ng ating screen, Mhm. yung by province naman na graph ng ating palay production. At makikita nga natin na si Nueva Ecija, yung top producer natin ng palay, na meron siyang around 246,000 metric tons na produce nitong first quarter ng So Nueva Ecija na ang pumalit sa yung Rice Granary of the Philippines is Nueva Ecija na, ne? Yes, sir. Dati kasi iba Parang iba yung Rice Granary dati ng ng Pilipinas, parang Isabela yata dati yung yung Rice Granary, kung hindi ako nagkakamali pero ngayon nasa Region 3 na yung Nueva Rice Ecija Granary talaga. of the Philippines, Nueva Ecija, the province of Nueva Ecija. Talagang lalaki ng lupa diyan Opo. Malapakwa Taga dyan Sir. Taga dyan si Sir John Oh, J. si Sir Nueva Dito, alam Ecija, ko meron oo. ding negosyo to. Agro din ito Taga Nueva Ecija Tell siya. us something about your sir, yung mga negosyo mo na para lang 30 minutes pa tayo, sir. meron tayong sinasaka, sir, na 1 hektarya. Kaso kung siya, rain-fed kasi siya, sir. So ngayon wala siyang tanim. Usually pag tag-ulan, saka natin tinatamnan yan. So, farm operator ka, ibig sabihin, no? Operator, sir, kagaya nga ng sinasabi mo. Nagpuput lang ka na ng pera. Yes, sir. Oo, dami kasing pera nitong si Sir, John Day. Tsaka may iba pa tong negosyo. Madami tayong pera, sir. Puro barya nga lang. Walang problema, sir. Mas madami yung kanila. Kasi nga, di ba, umaga Sa'yo. ngayon, barya lang sa umaga. Buo sa hapon. Hindi, sir. Parang sort lang ng discussion natin. Alam ko, parang napapabalitang meron kang mushroom production, bakit hindi mo i-share sa amin? Baka naman magka-interest kami dun sa di ba? Ngayon, sir, nag-stop muna kami sa Bakit, sir? mushroom. Kasi madaming supply. So, ang nangyayari, bumababa yung Presyo. presyo niya, oo. ng mushroom. Saan po yung marami tayong production ng mushroom? Doon lang po sa may kwan namin, sa may bayan namin. Okay. So, madami, kumbaga, nagkakaroon ng mga kompetensya, tapos Oo. yung presyo ng mushroom is bumababa.
So, parang lumiliit na yung kita mo, ganun. So, parang yung trabaho pa na gigising ka ng madaling araw para mag-harvest, tapos dadalhin mo pa ng bayan. Yung parang mga cost natin dun sa... Wala kang contact sa ibang provinces na mga buyers na gano'n, sir? Meron sir, kaso kasi sir, pagka yung mga ganun inilalabas natin, ang hinihingi naman sa atin ng mga customer natin doon, yung malaking production na hindi mo naman maibigay. Ayun. Yung sustenance, 'di ba yung maintenance ng production, paano masustain yung kanilang pangangailangan? Oo, Dun sir. sa Kasi madami tayo diyan dito sa Bulacan, yung mga pinaprocess nila. Ginagawang chips. Chips. ginagawang chicharon yata yun mga Mushroom ganun. chicharon chips yung mga ganun Masarap kaya yun. Healthy pa siya. Pero hindi pa natikman. Baka sa susunod, Baka sir. sa magiging tayo sa mga taga Bulacan. Kaya, hindi, yung sa Nueva Ecija, siguro mas Oo masarap nga, no? yung Yes, sir. mushroom chips doon. Dadalan kita sir kahit ng black bag. Adobo natin. Basta luto na. Yung daga, sir, pera lang yung daga. Okay, sir, sige, continue natin itong graph natin na to. Ayan. So, dito naman, puntahan naman natin yung corn naman natin. Okay. Ayan. So, dito po, para sa first quarter ng ating corn, ang Pilipinas po ay nakapag-produce ng 2.4 million metric tons ng corn. Ayan. At ang... Kulelat na tayo dyan, sir. Ayan, so makikita nyo naman po na yung ating Central Luzon dyan, hindi pa din siya nasa kulelat kasi nasa pang-anim po tayo. So, medyo malaki-laki pa yung contribution So, natin. malaki pa din ang Okay. contribution ng corn natin for first quarter ng 2022. So, meron nga tayo na-produce na 145,000 metric tons. Ma'am, andun sa province po natin, ano po yung mga munisipyo na top producer po ng corn natin? Marami tayo sa Mexico and Arayat. Yeah, Mexico and Arayat. Arayat talaga. Tsaka Mexico, malaki kasi yung na to, lupa na talaga, malawak In yung Lubao din, meron din tayo. ang Lubao, ang Mexico, alam ko dun sa dinadaanan dun sa papuntang di ba? Yung shortcut. Oo, Marami doon. ang daming Papuntang mais. Magalang. Daming mais. Talagang Opo. puro mais ang nakatanim doon. Sa region, sir, ano yung mga top provinces na producer ng mais? Ang top producer naman natin sa mais dito po is Tarlac. Tarlac. Tapos mga pangalawa pa din ng Pampanga. Pampanga. So, So, si Nueva Si Ecija Nueva talaga- Ecija. okay. So, tatlo pa rin po talaga sila ang top producer natin ng palay and corn. Sir, when we say corn, lahat ng klase na to ng corn, kung may kahit na anong uri. ibig sabihin, variety. Opo. Yes sir, meron po tayong tinatawag na yellow corn Oo. tapos yung white corn. Ang ibig sabihin nun, yung white corn, ito yung regardless ng kulay siya, kasi kahit yung sweet corn, kulay yellow siya, pero considered natin siya as white corn. Ito kasi yung tinatawag natin na for food consumption. Meron po bang for industrial? Meron pong industrial, ito po yung mga yellow corn na usually ginagawa po silang mga feeds, Feeds, mga ganun. Pero hindi po natin pwedeng isali dito. Kasama po siya dyan, sir. Kasama dyan okay. dito. Kasama Kabuuan siya na dito. po siya dyan. So, ito pong naka-present na to is kabuuan na po siya ng Basta corn corn, production. regardless kung White siya or yellow. Good for consumption at consumption. saka food consumption at saka industrial. So kasama na siya So, dito. parang Okay. dito rin pumapasok, Sir Bon, yung sinasabi nyo kanina na yung ibang provinces, mababa yung kanilang production ng Yes. palay. Pero Oo. makikita natin dito, tayo, pang-anim lang, pero top notcher tayo dun sa palay. No? So, iba-iba talaga yung product na nire-release ng bawat region po natin. So, tulad nung kanina, top notcher tayo sa palay. Dito naman sa corn, nasa pang-anim na pwesto lang yung ating production. So, Sa kamote, sir, sino ang top producer ng kamote sa Region 3? Sa kamote, sir. Di ako familiar, sir, sa Sa other crops natin. yun. no, sir. Sa susunod, hihigit natin si Sir John Ray dito. Shoutout po kay John Ray. Sir John Ray, may mga tanong po dito tungkol sa other crops. So, kamote, Gulay, gulay. yeah. So, ang concentration ni Sir John Davis, palay and Palay and corn. corn. Okay, so production. Okay. So, sige, sir. Ayan, so tingnan din naman natin yung by quarter na production po natin. So, dito naman po sa corn natin, first quarter naman yung may pinakamalaking production natin ng corn. Yan pa yung nakita ko kanina, parang kabaligtaran. Yes, Ng hindi naman siya kabaliktaran, Kabaligtaran sir. siya ng palay. Ng palay. Oo. Dito, kapag first at saka third quarter, first at saka second quarter, mataas ang mataas ang production. Yes, sir. Oo. Pero sa palay, second at saka fourth quarter ang mataas. Dito, first at saka second ang mataas ang production. Sir, may ba doon, sir?
attribute pa tayo na ano yung reason na pwede nating i-attribute dun sa bakit mas mataas ngayon? Kasi may mga crop rotation ba na ginagawa sila, sir? Yes sir, meron tayong kwan dyan. Usually sir, ang ating mga palay and corn farmer, nagpapalit-palit yan. Tanim ka ng palay nito, Oo. tanim ka ng corn. So depende po kasi yan sa panahon. Depende kung merong magiging available na tubig. Tulad nito, nagdumaan yung summer, sir. Ano yung madalas na Yes, natin? lumabas, Ngayon summer. So pagka kasi etong corn natin, hindi siya kagaya nung palay natin na mas Matakaw sa tubig. mas matakaw sa tubig. Ito, So, si takot corn, naman. Takot sa tubig. takot sa tubig. Oo. So, siya yung mas maiging Ayun. itanim pag summer Yes, talaga. sir. No? Okay. Kaya mataas po yung, kung titingnan natin yung first quarter, kasi walang masyadong ulan ng mga ganitong January, February, March, April, parang gano'n. April, di ba? wala yes, masyadong, sir. wala masyadong Oo, ulan wala dun sa masyadong mga ulan. buwan na Talagang yun. tuyot March na and tuyot. April. Gusto Yeah. talaga ng mga mais is talagang tuyot na tuyot yung tigang na tigang ang lupa. Sir, tama po ba ako dun sa sinabi ko? O may konting Hindi naman moisture? siguro kailangan pa din sir ng tubig, Tubig, kasi pagka sobrang dry naman, hindi naman siya mag-yield ng mataas no. Parang hindi ganito siya lang siya, sir. Ang palay, kailangan mo araw-araw dididiligan. Yes. Ang corn, hindi niya kailangan araw-araw didiligan. Yung maintenance niya medyo mababa, Yes, sir. yung hindi low maintenance kumbaga. Opo. Hindi mo siya kailangan na araw-araw pinapasyalan. At least once a week, mga ganito Kagaya ba? kagaya ng asawa mo, yung jowa mo, gano'n, hindi mo kailangan araw-araw kinachat or tinetext o kumain ka na ba. Ito, buti pa ang mais, di ba? Walang masyadong demand. Yung mga ganito. Pero yung mga asawa parang, di ba? Sir, yung ano dito, ano ko lang din, yung kasi sa palay, black bag eh. How about dito sa mga Yes. corn? Meron bang peste din na Yes, sumisira? good sa point, sir. Actually, ang nakikita natin ngayon dito sa mga nakaraan na survey natin is yung armyworm. Army worm. Ayan. So, kagaya meron dun sa mga palay. presence ng armyworm ngayon dito sa ating region na nakakaapekto po sa production ng corn natin. Pero yun nga, dahil sa tulong din ng ating gobyerno, tapos yung constant monitoring din ng ating mga farmer, minsan, kadalasan naman na nami-minimize nila yung epekto nung armyworm na yun. Sir, itong mga army worm to, hindi to nakakain or... Ayan na naman ako eh. Siguro sir, pwede mo makain kasi pag kagat mo ng mais na ganun, nandun pala siya, nasa bibig mo. So, makain mo na siya. Kasi minsan ba, yun ba yung mga mais na parang may black yung... Yung meron sa loob May na part kwan. sila na maitim. Yun yung... Maitim na naman! Ay, mga sir, sorry. Kaya nabanggit nga ko. eh, maitim na naman ang nasabi mo. Parang ka na lang nagkakamali din sa maitim. Ay, bali, paano sir, yung worm na yon, ano yung part ng mais na pinupuntirian niya? Yung mismong bunga may ba? mga o variety ba? Or sa anong mga variety madalas yung sumusugod yung mga army worm na yan? Doon sa mga white corn o yung mga Usually, yellow corn. Yellow madalas. Tinatamaan nila yung mga dahon niya. dahon po. Kasi kapag nawalan ng dahon ng mais, parang maano na yata, mamamatay na yata. Tama po ba? Or From the roots kasi, unti-unti sisirain Bakit? niya, ay, sir. sa loob po siya, sa Yes, loob sir, ang tirada. Doon sa pinaka-center ng nung stocks. Yes Diba, sir. no? So, Yung, medyo delikado din pala yon. Kailangan pala, iputulin talaga Kaya yung sir, usually, pagka ang corn, tinamaan po talaga ng armyworm, sa una, maaagapan mo siya. masasalba pa. Pero pagka po palabas na yung mga bunga niya, ganun, tapos tinamaan siya. So yun parang wala ka na talagang Ibig sabihin, habol. sir, yung mga armyworm talagang pumapasok doon sa bunga ng mais, ganun? Yes sir, opo. Hanggang sa makaabot siya sa bunga ng Bunga, mais. ah. Kaya makikita mo, iba na yung itsura niya pag na-harvest mo. Hindi na buo yung mga butil niya. At least meron ka ng cereal, meron ka pang protein. The carbo at saka protein na yun, may mga uod ka na doon, meron kang starch doon, di ba? Yung mais. So, complete meal na siya, kumbaga. Oo, sir. Kumbaga, parang energen siya na. Talaga, titiplahin mo na lang. Good points yun, Parang cornflakes. Cornflakes. Oo, di ba? Meron na siyang talagang automatic na sangkap na Pero kidding aside, pero kasi kailangan din natin kasing itakil ito na malaman ng ating mga mga listeners kasi may mga respondent tayo dyan para maging aware sila kung ano ba yung mga pwede nilang masabi nila doon sa ating mga data collector na talagang yung
true picture ng kanilang pagsasaka sa mga panahong Oo. ito, ano. Hindi lang yung kung talagang pinipeste sila ng ng mga army worm o yung mga black bug na sinasabi natin ito. Siguro yung ating gobyerno dito parang kailangan gumawa ng mas matinding intervention. Ang ibig ko sabihin, siguro pag-aralan nila kung paano nila may convert yung mga into useful materials. Halimbawa, yung black bag, baka pwedeng gawing mga pataba, di ba? Fertilizer. Oo, sir. Fertilizer, yung iba, di ba, ginagawa daw nilang gasolina, di ba? Nauso yung mga janitor fish dati. Tapos ginagawa nila tang fuel, yung mga katas nilang mga janitor fish na yon. I don't know kung nag-prosper yon. Alam ko sa Nueva Ecija yata yung unang nila doon kasi may mga eskwelahan yata doon na maraming pinag-aaralan na mga ewan ko. Yung sir, yung kuhol. Ay, kuhol! Yung kuhol, sa palay din ba yun na o ibang crops siya? Palay din. Palay din Oo, naman. palay. Pero yung kuhol naman talaga, yun Yun nakakain yun, talaga. sir. Yun, pwede yun, Oo. sir. Nakakain yung kuhol, yun. Pwede. Alam yung kilo ng kuhol ngayon, 100 ang 1 kilo ng kuhol. Napakamahal pala ngayon, sir. Oo. Wala na 100 ang yata 1 mura kilo ngayon, ng kuhol. Lahat mahal. Oo. Buti pa ang kuhol, sabi ko. Nagmamahal. Nagmamahal ang kuhol, ganon. Hindi kasi talaga, dito, kung papunta ka ng Olongapo, dyan sa may highway, dyan sa may Guagua dyan, may mga Tumpok-tumpok nagtitinda yun, sir. ng dyan, mga snail, mga suso. Iba't ibang klase ng suso, ng kuhol. Yung kuhol, 100 ang kilo, tapos yung sea snail na medyo mahaba, 350 ang 1 kilo. Okay, ang mahal, no? Di ba? Pangmayaman na din siya, sir. Ayun nga, sir, ang sinasabi ko. Presyo baboy na rin. Oo, ma'am. Para sa iba, peste siya, pero sa ibang tao, pakinabang siya, lamang tiyan siya. Kaya nga sabi ko, wala bang pwedeng gawin ng ating yung ating mga expert o yung mga ating mga scientist na yung mga black bag na yan pwedeng i-convert into a useful item. Halimbawa, pwedeng gawing kung mabaho, di ba? Parang kung mabaho yung amoy niya, pwedeng siguro gawing pabango. Diba? I-convert mo siya o gawing alcohol. Yung mga ganun ba na na pwedeng pakinabangan ng ating mga kababayan, ng mga tao. Kasi lahat ng, I believe, lahat ng mga peste na dumarating na yan, may mga pakinabang yan. May mga good din yan. Part siya ng food chain. Oo. Meron ding magandang bagay na maidudulot yan sa tao in the long run, in the end. 'Di ba yung mga daga, 'di ba? Peste yan sa palay. O tapos ngayon kinakain na nila yung mga daga, 'di ba? May mga ipis, 'di ba? Kinakain na nila, kinukulture nila. May mga bulate pa nga 'di ba? Yung kinukulture nila. Sa ibang bansa, di ba sir, yung mga insekto talaga kinakain. Bagagamba, yung sa bang bansa yun yung Mga kinakain. exotic. Oh, exotic, oo. Oh, 'di ba sa Vietnam? Yung kinakain, mga oo. ganun. Sa Yung mga- China lahat talaga Lahat kinakain na kinakain nila. nila. Pati yung mga paniki talaga kinakain. So ibig sabihin sa lumalaking populasyon ng isang bansa, lahat talaga posible makain mo na. What more, dito sa atin kaya nga pinag-aaralan natin, kaya nga napaka-importante ng mga datos kasi baka pag-aralan natin sa mga susunod na panahon na wala na tayong totally makain, wala na tayong bigas. Kaya, 'Di ba? Wala na tayong mais, mag-i-import na din tayo ng mais, 'di ba? Sa ngayon ba sir, may import na ba nag-i-import din ba ng mais yung bansa or Meron ba tayo nun? parang wala. Parang hindi palay. siya- palay po talaga? Kasi ito, yung palay po kasi yan talaga yung daily na consumption ng mga tao. Unlike yung mais po na talagang kung gusto lang nilang kumain. Mais Or- at saka karne, bigas. Ayan. Yes. Ay isda, Palay. bigas at saka karne. Karne. Ang ini-import Import, natin opo. sa ibang bansa. Bansa. Dati daw nung mga 1970s tayo ang nag-export daw ng bigas. Ngayon baligtad. Oo. Kumukuha na tayo ng... Dati daw kumukuha sa atin ng Vietnam, ang Malaysia, ang Indonesia. Ngayon tayo na ang nanlilimos sa kanila. Napag-iwanan na tayo. Oo, 'di ba yung mga ganun. Napag-iiwanan na tayo pagdating sa teknolohiya. So, nakikurious lang ako dun sa mga klase ng bigas na, di ba merong dinorado, merong, paano yung nakaklasify na dinorado? Ito yung, depende po ba yun sa bottle kung ano yung itinanim nila para maklasify? Para maklasify siya, dinorado siya or... Na-curious lang ako dun sa klase ng mga bigas. Kasi dumidepende dun yung presyo, di ba ma'am? Dinorado, ito yung presyo mo. Iba klase ng bigas, ito yung presyo mo.
So, paano nila nakaklasify yung mga ganun na... Nasa variety yata yun, nasa butil. mailing. Nasa mailing content ay yung degree niya, di ba? Kapag maputing-maputi siya, well polished siya, tsaka malaki ang butil niya, talagang yun ang mga premium rice talaga na mahal. Regardless po dun sa seed na itinanim. For example, ano yung mga seeds kanina naman yung mga... Usually yung mga mababango, yan yung hybrid. Hybrid. Hybrid, Oo. okay. Yun hindi talaga pwedeng replanting yun, Replanting. Talagang babagsak ang production mo. Yun ang inano natin. So kasi hindi naman kasi natin expertise yung mga ganyan, 'di ba? Yes, yung mga sir. Sa bread peel sa rice ano yan, yun, sa sa peel peel rice talaga yan. So ang inaano lang natin dito, yung natututuhan natin during the training, na-share lang natin ng konti-konti. Paunti-unti nagkakaroon tayo ng kaalaman sa mga ganyan. So pero kung pag-uusapan talaga natin yung mga varieties at saka yung mga anatomy ng bigas na yan. Di ba? Yung mga palay, yung mga mais na yan. Sa peel rice na yan, or sa peel corn na yan, siguro. Kasi may peel rice, peel corn, peel sis. Di ba? May pieces para maging... Si Sir Juntin kasi nininervyos. Parang nininervyos kasi para maging... para maging light lang yung ano natin, conversation. Parang nag-uusap lang tayo dito. Di ba? Kwentuhan lang, sir. Kwentuhan. Okay, sir. Sige, meron pa po bang ano? Dito sir, sa makikita natin doon dito sa may right side natin, na yung Tarlac nga ang ating top producer na province dito sa corn. Ayan, tapos pangalawa si Pampanga, tapos si Nueva Ecija. Okay. So, dahil mas mataas sa palay si Nueva, kaso... So, ang Zambales, sir, ano po yung top commodities niya? Ang madami tayo sa Zambales, sir, in terms of agri, is fisheries. Madami kasi may mga karagatan sila. Oo, sir. Tubig-tubig. Tayo, nasa gitna. aquaculture tayo. Sila talaga marine, marine. Marine, sir, saka mga madami din silang mga fish pond doon. Brackish water. Brackish, Dito sa atin kasi mga fresh at saka brackish lang na. Dito sa Guagua, sir, sa Sasmuan, mga ganyang area, may maraming product. mga freshwater fish pond tayo dito. Kasi malawak ang sakop nila Scarborough Shoal, Panatag Shoal, Bao de Masinloc, na hindi sila pwedeng pumunta doon. Papalit sila ng China. Okay, so so ang Zambales is ang Bulacan po. Ang Bulacan. Mostly dito sa mga agricultural commodities, ano po yung ano natin? Livestock yata sila. Oo, sa Sa livestock, livestock, sir. Livestock and poultry. Yan, sa madami commercial dyan. at saka yung mga backyard, Yes, sir. okay, marami. Manok, baboy. Marami kasing pagawaan yata dito ng chicharon talaga na yung mga chicharon, yan, Kilalang sir. products sila na chicharon. Chicharon, no? Ay, paano yung mga ibang provinces, sir? Like yung Aurora na mababa, malaki ba yung ng Aurora din? Actually, sir, kasi pag tiningnan mo, malaki naman ang production ni Aurora. Kaso kasi pag ibinangga mo siya Sa dito ibang sa may ibang probinsya. probinsya natin na mas malalaki. So talagang manliliit talaga siya. Pero ano yung top product ng Aurora, sir? Sa Aurora, yung nanggagaling sa kanila ngayon dito sa atin. Usually mga pineapple, meron na tayo nakukuha dyan. Okay. Pineapple. Mga buko. Buko, yun. Coconut. Buko, coconut. Alam ko, number one producer natin ng buko isang Aurora talaga, na maraming buko dyan. And also, marami din sila in terms of sa fisheries, di ba, sir? Madami din dyan, sir. Fisheries. Bataan, Aurora, tapos ang Zambales. Ayan, yung tatlong provinces na yan, talagang nagtatap sila pagdating sa fisheries, activities ng ating agriculture. So, sige sir, meron pa po bang Yun, sir. Yun lang po at maraming salamat yan. Okay, sir. Ito lang yung pinakabuod ng tanong ko. Bakit kailangan natin mag-gather ng mga data na yan on the production of palay and corn? At ano po yung importance niya at ano itong impact niya sa ating ekonomiya? Sir, kung makikita nyo dito, ayan, ang Palay and Corn survey talaga natin is one of the major survey po ng ating PSA. Yes. Na nagge-generate nga to ng palay production, ng area harvested, yung yield, ayan. Tapos, syempre, yung mga nakukuha nating data nga dito, input nga po siya, kagaya ng nasabi ni ma'am, dun sa value of production ng ating Philippine Agriculture and Fishery. Input din siya sa estimation ng gross domestic product. Okay. Ayan. At syempre, support natin yan
yung mga datos na nakukuha natin dito, suporta sa ating mga planners, mga policy decision makers natin. Okay. Para, sabi nga, kung ano yung na-measure mo, yun yung mai-improve mo. So, Okay. kung meron tayong measurement ng mga ganitong mga commodity natin, alam ng gobyerno kung ano yung mga planong gagawin niya para mapa-improve to. Okay. Ayan. Yun yung impact natin sa ekonomiya. Yes, Yun sir. yung tama, di ba? Okay, napaka-good point Yes yung po. sinabi ni Sir. Kung ano yung mami-measure mo, you can improve. Yes Yun po, yung tama Tama nga naman, kung halimbawa, na-measure ng ating gobyerno na mababa pala ang production natin sa agrikultura. So, siguro, lahat ng resources natin, di ba? Most of our resources, o yung equitably, ilagay natin sa agrikultura kasi kailangan natin pangalaga ng isang sektor ng ating lipunan. Hindi naman pwede basta-basta puro business ka lang, di ba? Kasi lahat yan kasi importante sa Yes, aspeto po. ng ating ekonomiya pagdating sa pag national na ang pinag-uusapan natin. Hindi pwedeng mawala ang agrikultura. Kaya nga 'di ba sa lahat ng cabinet natin, merong Secretary of Agriculture kasi ito talaga yung pinakapangunahing trabaho ng ating Secretary ng Agrikultura, yung masiguro na sapat ang ating stocks at sa production ng ating mga pangunahing commodities na kinakain ng tao. Kasi food security Yes, ang kinakailangan natin. Otherwise, aalis na tayo dito sa Pilipinas, pupunta na tayo sa Mars o sa Pluto. Baka naman doon, baka pwede tayong magtanim doon, di ba, sir? Wala pang mga doon, sir. Hindi pa nako-convert into yung mga land doon. Kaso hindi tayo mabubuhay. Hindi tayo mabubuhay. Meteor land area. At saka, siguro sir, dito rin sa mga ganitong surveys, gaya nga nasabi natin na malalaman mo kung saan anong project ang kailangan. Yes. Nabe-base din dyan kung siguro yung budget per department. Kung for example, DOH, ito yung budget mo, yung national budget ng Pilipinas, para ma-determine din siguro nila kasi mas nakita nila sa survey, mas malalaming improvement na kailangan dito sa departamentong ito, dun sa area na yon. Kaya mas malaki yung ibibigay na, let's say, sa survey nakita nila na madami yung kailangan sa health. When it comes to health po, dadagdagan nila yung budget nila or mas madami yung kailangan sa education, madami yung kailangan sa agriculture nga. So, possible din po no, na dito mag-base yung ating mga, when it comes to division ng budget ng ating bansa kung titingnan din natin. Pagdating kasi sa mga budget na ganyan, dahil kagaya ngayon, wala akong budget. Ibig sabihin, parang ibang usapan na kasi pagdating sa mga ganyan na na budget concern na Ang inaano lang natin dito is yung makapagpalabas tayo ng tamang datos para magamit ng ating gobyerno sa pagpaplano ng ating para sa ating ekonomiya, na ikauunlad ng ating mga kababayan. So, ang pinupunto po namin dito, paulit-ulit po namin sinasabi sa inyo na ang pagsasabi po ninyo ng tapat sa aming mga inquiries, statistical inquiries ay malaking bagay po sa ating gobyerno. Hindi po para sa PSA, para sa ating gobyerno upang makapagbigay po sila ng tamang intervention sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Lahat po kasi ng bagay pinakikialaman na ng PSA. Lahat yan. Sa business, sa agrikultura, sa buhay ng tao, sa poverty, di po ba? Sa health. Lahat yan pinakikialaman. Sa knowledge natin sa technology, lahat yan pinakikialaman kasi may mga pupuntahan po yung aspeto ng ating pagpaplano. Kailangan po kasi lahat yan para sa ikaunlad ng ating bansa. So, final word, Ma'am Ann. Maraming salamat po at naimbita nyo kami dito. Opo, maraming salamat din po at nagpa-unlock po kayo. Sana po ay may natutunan kayo sa aming i-share ngayon sa araw na to when it comes to palay and corn production po. Okay, so napaka makabuluhan, productive ang ating araw na to. I must say na this is one of the most productive na discussion na natin, full of mga learnings. Isang topic lang ito Yes po. Palayan corn production pa lang ito. Pero napaka rich ang ating mga knowledge na natutuhan dito. Not only because trabaho natin ito, because alam natin na makakatulong ito sa ating mga tagapakinig at saka sa ating mga followers. Sir John Dave. Okay po. Maraming salamat po ulit sa pag-imbita nga sa amin dito. At
Siyempre, dahil po sa mga advokasya natin na ganito, Yes. napapaabot natin sa lahat ng mamamayan ng Pampanga. At siyempre, sa iba't ibang dako ng rehiyon na nakikinig sa atin ngayon. Yes. Ayan. Yung initiative po ng ating ahensya na magkolekta ng quality statistics, magkolekta at mag-produce ng mga quality statistics na magagamit nga ng ating gobyerno. Ayan. Okay, sir. Thank you, sir. John Dave, alam ko napaka-busy mong tao, ano? Tapos si Ma'am Ann din. Actually, dapat may training si Ma'am Ann ngayon. Hanggang Monday to Friday may training yan. Tapos hahawakan pa niya ang Census of Agriculture and Fisheries sa mga susunod na panahon. Malapit na po yun. Sa susunod na taon na po yun, I'm sure. Pero, preparation po yung 2022, ano po, malaking ano na naman yan. So, agrikultura po ang pinag-uusapan natin dito, kaya related pa rin. Sir John Dave, thank you very much. Alam ko, marami ka rin, trabaho, busy ka rin sa iyong mga training, sa mga ginagawa mo. At pinaunlakan nila tayo dito. Yes po. Binigyan nila tayo ng oras nila. Sa napaka-importante ng oras nila, pero pinagbigyan nila tayo. Sabi ko, dapat matagal na to, di ba, sir? Yes, sir. Sunod-sunod kasi ang training ni Sir John Dave, kaya medyo na-adjust. Pero nevertheless, makabuluhan ng Yes, ating sir. talakayan ngayon, hindi tayo na zero sa ating mga listeners at mga followers sa Facebook, So, thank you po sa inyong dalawa at sana po hindi po kayo magsasawa sa mga taga-region. Shoutout po sa inyong lahat. Ma'am Arlene, thank you very much po. Pinahintulutan o you have given permit to Sir John Dave para po makapag-guest dito. And also kay Ma'am Angie na binigyan po niya tayo ng permiso para maimbita si Ma'am Ann dito. Sir Chris. Yes po, Sir Bon. And syempre po, inuulit ko lang din, pinasasalamatan po natin yung ating mga naging guest. Kahit na busy po yung kanilang schedule, pinaunlakan po nila yung ating invitation sa kanila. At nakapagbigay po tayo ng makabuluhang talakayan sa ating mga nakikinig po. At sana marami po kayong natutunan. Ako din, maraming natutunan dito sa na to, Sir Bon. Dahil yung na yun is ngayon ko pa lang talaga siya na tackle yung mga ganung topics po. And marami din akong natutunan on my end. Hopefully yung mga nakinig din po sa FB Live, sa radyo mismo Okay. madami pong natutunan. Ko lang din po, mag-invite na din ako. Ulitin ko lang din Sir yung Chris, introduction ko kanina bago tayo magsimula. Yung mga hindi pa po nakakapag-parehistro sa National ID, magrehistro na po tayo habang hindi pa naulan. Baka kasi pag bumagyo, medyo mahirapan na yung ating mga hindi pa registered na pumunta sa mga registration center kasi masama yung panahon. Pero at least ngayon, habang medyo maganda pa yung panahon po, visit tayo sa mga registration centers po natin. Kalat po Nasaan yan. ba yung natin? Saan ba makikita ngayon yung ating mga ATM? Ibig sabihin, ika nga. Bali, ang mga registration centers po natin na pwede nyo ma-visit, mag-start po tayo sa HUC, start tayo sa Angeles City. Pwede po kayong mag-visit sa SM Clark. Meron po tayo dyan sa malapit sa supermarket. Meron po tayo sa may Marquee Mall, third floor po yun. Pwede nyo siyang ma-visit. Malapit siya sa may SSS. Sa may Robinsons Balibago, meron din po tayo. And sa may General Mall, meron din po tayong registration center doon. Sa District 1 naman, sa Mabalacat po, meron po tayong registration center sa may MCC. Yan, pwede nyo pong i-visit si MCC. Sa may City Mall, pwede rin po kayong pumunta doon. And sa may Madapdap. Dito naman po sa may District 2, meron pa po tayo sa may sa Lubao, sa Old Senior Citizens Building po. And the rest, halos naka-field na po sila kasi. Dito sa Guagua, Sir Bon, meron pa tayo dyan sa may wet market. Sa may GNC, meron din po tayo. And yung iba is naka-field na. Sa may District 3 naman po, marami tayong registration centers pa na naka-establish. Like, meron tayo sa may Robinsons, Star Mills, meron po tayo sa may SM Pampanga. Yung sa may office po namin, sa may Sindalan, pwede rin po kayong bumisita doon. And sa may SM Telabastagan. Okay, SM Pampanga yan, pwede nyo rin pong i-visit yan. And sa mga ibang district like District 4, ang meron na lang registration center is yung sa may Apalit na lang, yung sa may ECCD building nila, sa malapit sa munisipyo. And the rest po is naka-barangay na po sila. So if ever na may time po kayo or mapadaan kayo sa aming mga registration center, pwede po kayong bumisita doon at magparehistro na kung hindi pa po kayo rehistrado. Ngayon kung wala naman pong time, antabayanan nyo po ang pagdating ng aming registration team dahil bumaba naman po sila sa mga purok at sa mga schools po if ever na may
may mga anak po kayo na estudyante na pumapasok na at hindi pa po registered sa PhilSys, nag-register na din po ang mga team namin sa mga school. So pakiantabayanan po silang dumating sa school kung saan po nag-aaral yung inyong mga anak. At pwede nyo po silang samahan at para makapagparehistro po sila, Sir Bod. Guys, so nakalimutan ko i-shoutout yung ating mga PhilSys supervisors at saka mga teams sa lahat sa buong province ng Pampanga. Dito sa may Lubao, sa Guagua, sa Florida, sa Porac, Santa Rita. Okay, sa Susman meron pa yata. Yes, po, okay? meron pa po. So, sa lahat ng munisipyo, sa Angeles, pinakamarami tayong dyan, di ba? Registration Center, Mabalacat, also in San Fernando. Yes, marami. So, shout out sa lahat ng mga PhilSys teams natin dyan. Sana pagbutihin po natin ang ating trabaho. And also, ulitin ko, mag-iingat po yung ating mga ISPBI data o yung mga collectors po natin ng mga datos at saka yung mga QSPBI, mga agri, sana lagi kayong mag-iingat at pagbutihin pa natin ang ating mga trabaho. Yung mga NDHS na data collector, sana mas maging maganda ang maging resulta ng ating mga survey at pagbutihin natin ang ating pagtatrabaho. Okay? So, doon pumapasok yung sinasabi natin, parating sinasabi ni Sir na integrity. Okay? Doing the right things even no one is looking. Ang sinasabi nga, diba? So, pagbutihin po natin ang ating trabaho. Kasi, yan po ang bread and butter po natin. Ano po? So, ano pa? So, nagpapasalamat ako kay Bapang Aldwin, si Bapang classmate ko. Shout out sa aking mga kumpare, si Paring Hats, si Paring Chad, si Bapang Hobito sa Longga ng JBL. So lahat ng classmates ko sa Masteral, sino pa? Si Boss Dads sa Engineer's Office. And also, nagpapasalamat tayo sa ating butihing mayor, si Dante Torres, ang ating local chief executive for allowing us or giving us the opportunities sa PSA para makapag-broadcast dito at kalat o maibabigyan ng impormasyon ng ating mga tagapakinig at mga taga-subaybay sa Facebook man o sa radyo ng ating mga PSA activities. So, lahat po yan is pinagpapasalamat po ng PSA Pampanga in behalf of our supervising statistical specialist, ang ating chief statistical specialist also. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, wag po sana kayong magsawang umantabay sa amin at makinig sa aming talakayan dito sa PSA talakayan sa radyo Guagua 99.1 Lulugod at Magmalasakit Carentao. With that, thank you very much po and off the air na po kami. Thank you very much po. Maraming salamat po. Masipag mahusay